Simulan na po natin ang ating kwento. Pagkatapos ng labanan doon sa bundok ng Bandilaan at makuha nila ang mga agimat, nagkaroon ng pag-asa si Tatay Abito na pag-aralan pa ang mga orasyon, dasal at mga buhay na salita lalo na nang makuha niya ang agimat ng gabi ang sinumang nagmamayari ng agimat ng gabi magkakaroon ng kakayahan na hindi mababasa sa tubig. Pero ang isa pang kakayahan ng agimat ng gabi, kaya nitong manggapos ng mga orasyon at mga buhay na salita. Ito ang pinag-aralan ngayon ni Tatay Abito na sa bundok sinawahan siya ngayon kasama ang pamangkin na si JC isa ding antinggero. Gumagawa lang sila ng maliit na tenta. May lutuan din sila doon. Isang linggo silang mananatili dito sa kagubatan ng sinawahan. Unang gabi nila sa gubat ay normal lang naman. Pero hindi pa rin sila nagpabaya. Alam kasi nila na sa mga panahon na ganito, kapag nag-aaral sila ng mga dasal, orasyon at buhay na salita, at lalo na sa mga agimat, mayroon talagang susubok sa kanila na mga inkanto at ang pinakamatindi, may mga ilan na mga mambabarang o kahit albularyo na susubukan na agawin ang taglay nilang mga agimat. Kaya bago sila matulog, pinalibutan muna ang paligid ng mga panguntra. Kinabukasan, maagang nagising ang dalawa. Mangunguha sila ng pagkain. May mga nakikita kasi silang mga sagingan doon sa gubat. Susubukan nila kung may mga bunga ang mga ito. Bayaran na lang nila ang may-ari kung sakaling mayroong nagmamay-ari sa mga ito. Nagsimula na silang maglakad. Medyo malayo ng kunti ang nakita nilang sagingan. Nasa kabila pa ito ng ilog. Hanggang sa marating na nila ito, malawak ang sagingan. Kaya sa isip ng dalawa, imposibleng walang nagmamayari sa mga sagingana ito. Pagkatapos, naghanap muna ang dalawa ng bahay. Baka nandito lang sa paligid ang may-ari. Bibili na lang sila. Pero makalipas ang isang oras na paglilibot, wala silang nakitang bahay o kahit na anong bakas na may taong nakatira dito sa gubat kaya nagpasya na lang ang dalawa na mangunguha na lang pagkatapos ng ilang minuto nakakuha na sila ng mga saging isinirid nila ito sa isang sako at palabas na sila ng sagingan nang may napapansin sila na tao doon sa unahan nakaupo ito sa ilalim ng isang puno Nagtataka ang dalawa kasi hindi nila ito napansin kanina. Wala silang nakitang ibang tao dito sa paligid ng sagingan. Huminto muna ang dalawa. Sabi ni Tatay Abito, Jizzy, hindi natin nakita ang isang yan, di ba? Hindi natin napansin na may tao kanina. Sagot naman ni Jizzy, habang inilipag sa lupa ang dalang saging, Tay Abito. Baka yan na ang may-ari dito. Lalapitan ko. At mabilis na naglakad si JC papunta doon sa isang lalaki. Pero bago ito nakalapit, napasigaw na si Tatay Abito. Sabi niya, JC, huwag kang lumapit. Hindi tao ang isang yan. Inkantong Alcantarian. Kaya napatigil si JC sa paglalakad at napaatras. Nakita kasi niya nang tumingin ito sa kanila na walang kanal ang pagitan ng ilong nito at bibig. Tapos kapansin-pansin din ang kulay ng balat nito na kasing kulay na ng puno ng kahoy. Nang bigla itong tumakbo papunta kay JC at nang makalapit ito bigla itong sumigaw nang napakalakas. Parang binarina ang kanilang mga tenga sa sobrang lakas. Agad na nag usan si Tatay Abito ng mga orasyon. Kaya biglang napatakbo ang inkanto papalayo. Napatulala itong si JC at hindi makapaniwala na makakita agad sila ng kakaibang nilalang sa umagang yun. Sa isip ni Jisi, Grabe naman ka, agresibo ang inkantong yon. Kaya sabi ni Tay Abito, Jizzy, hari ka na. Hari ka na dito. Kunin mo na ang mga saging. Uuwi na tayo sa tent. May mga nararamdaman pa ako na kasama ng alkantar na yon. Napabarik sa wisyo itong si Jizzy at ang sabi nito, Ah, Oo, oh, Tay Abito. Lintik na yun. Parang sumabog ang eardrum ko sa tainga sa sobrang lakas ng sigaw niya. May mga alkantar pala sa gubat na ito, Tay Abito. Tanong ni jc Sagot naman ni Tatay Abito. Hindi galing sa gubat na ito ang mga iyan, jC Dahil pagdating natin sa lugar na ito, tahimik at mga mahihinang inkanto lamang ang mga naramdaman ko at walang mga alkantar. Siguro ay napansin ng mga ito na narito tayo sa gubat para mag-aral ng mga orasyon at patina sa ating mga agimat. Sigurado akong may nag-uutos sa mga ito para gambalain tayo at subukang agawin ang ating mga kakayahan at patina ang mga taglay nating agimat. Napatitig si JC kay Tatay Abito at ang sabi niya, kung ganun tay Abito, sino naman ang gagawa nun? Tayo lang naman ang nasa gubat na ito at walang ibang nakakaalam na pupunta tayo dito. Sagot naman ni Tatay Abito. Malakas ang pakiramdam nila, JC, Lalo na kung may mga kaibigan itong inkanto. Tara na. Uuwi na tayo sa tenta. Delikado ang lugar na ito. Malalaman din natin kung sino ang kalaban natin, JC. Kaya agad na naglalakad ang dalawa, papauwi doon sa tent nila. At makalipas ang isang oras, nasa tentan sila at agad na inayos ang kanilang mga dalah. At nang matapos na silang kumain, agad na kumuha si Tatay Abito ng mga makahiya na nasa kanyang bag na dala. Sinunog nila agad ang mga ito at inilagay sa paligid ng tenta. Pangontra yun sa mga aswang, inkanto at ibang nilalang na kampun ng kadiliman. Pagkatapos, umalis na din agad ang dalawa. Doon sila sa may ilog gagawa na naman sila ng mga seremonyas para pag-aralan ang mga dasal sa kanilang mga agimat. Si Tate Abito para sa kanyang agimat ng gabi at si GC naman sa isa niyang agimat, ang agimat ng limatok. Buong araw sila na magdarasal doon. Nagpasya na sila na hindi na muna maghiwalay sa araw na yon dahil sa nakita nilang inkanto kanina inkantong Alcantar. Alam kasi nila, Tatay Abito, na may binabalak ang mga kalaban. Sa tingin ni Tatay Abito, isang albularyo o ang nagkainteresa sa kanilang mga agimat at gumamit ito ng mga inkantong Alcantar. Pero lumipas ang maghapon na normal lang naman ang araw nila. Walang mga inkanto ang nanggambala sa kanila at wala ding alkantar na nagpapakita. Nang makawi na sila at nagpapahinga na, doon na nila nararamdaman ang mga kakatuwang pangyayari sa kapaligiran. Napabangon si Tatay Abito. May naririnig kasi silang huni ng ibon at hindi ito basta huni lang napakatinis ng busis nito. Kaya agad na lumabas ang dalawa at tiningnan ang paligid. Sobrang dilim ng kapaligiran. Wala silang nakikita. Pero may mga nararamdaman sila. Malakas na pwersa. Kaya sabi ni Tatay Abito, hindi ko gusto ang mga nararamdaman ko sa paligid. Jesse, humanda ka may kalaban sa paligid. Agad din na nag-uusad si Tatay Abito ng mga orasyon. Orasyon na pampalinaw para mas makita at maramdaman kung sino man ang nilalang na nasa paligid nila. At ilang sandali nga, may napapansin si Tatay Abito na dalawang malalaking ibon sa itaas ng puno. At titig na titig ito sa kanila. At may apat pa na alkantar doon sa likod ng kanilang tenta. Medyo malayo lang ito marahil hindi kaya ng mga ito ang ginawa nilang panguntra. Pero ang dalawang ibon ay hindi. Madali lang nito na nalusutan ang mga panguntra nila. At sa tingin ni Tatay Abito, malalakas ang mga ito. Alam niyang hindi mga ordinaryong ibon lang ang dalawa. Kaya sabi ni Tatay Abito, sigaw niya doon sa dalawang ibon na nasa itasang puno. Ano ang kailangan nyo? Gusto nyo kaming subukan o kunin ang aming mga agimat at kaalaman? Sige, sumugod kayo. Pero tahimik lang ang paligid Walang imik ang dalawang ibon. Tahimik na din ang mga ito. Pero ilang sandali, napalingon sila doon sa ilalim ng puno sa likod nito dahil may narinig sila na parang bumagsak galing sa itaas ng puno. Tanong ni Jesse, Tay Abito, ano 'yun? Sagot naman ni Tatay Abito, Hindi ko alam, Jesse. Tara. Punta natin. At mabilis na naglalakad ang dalawa papunta doon sa likod ng puno habang kinukuha na ni Tatay Abito ang pamalo na kawayan at ang agimat ng Kristo. Pinakain na din niya ito ng mga dasal. Pati si JC, kinuha na din ang agimat ng kampana. Sabi ni Tatay Abito, "Mag-iingat ka, JC." Ramdam ko ang lakas ng dalawang yan. Pero bago makalapit ang dalawa, doon sa likod ng puno, may dalawang anino ang napakabilis na umaataki sa kanila. May hawak na karit ang dalawa. At aga na pinaghampas ng mga ito, si Nadjise at Tatay Abito. Napatras si Tatay Abito. At napagulong na din Si Zizi, pansin ni Tatay Abito na hindi mga inkanto ang dalawa. Mga tao lang ito. Pero malakas ang taglay na kaalaman sa kadiliman. At kaya ng mga ito na magpalit ng hitsura at anyo sa pagiging hayop tulad ng ibon, aso at baboy. Grabe ang bilis ng dalawang kalaban. Pati si Tatay Abito ay nahihirapan na mailagan ang mga atake nito. Nagkahiwalay na sila ni JC. Napabarik kasi sa tent si Tatay Abito habang umaatake sa kanya ang isang nilalang. Habang si JC naman ay napapunta doon sa damuhan habang nakikipaglaban na din ito doon sa isang nilalang. Hindi makita ni Tatay Abito ang mukha ng nilalang na umatake sa kanya may nakatakip kasi na kulay itim na tila sa mukha nito. Agad na umaatake na din si Tatay Abito. Mabilis na pinagpapalo ang kalaban at pagkatapos mabilis na tumakbo papunta doon sa damuhan, papunta kay JC. Sa isip kasi niya na may mga balak ang mga ito na paghiwalayin silang dalawa agad naman na sumunod ang nilalang at mabilis na inatake si Tatay Abito. Mabilis itong tumalon papunta sa kanya. Agad naman na gumulong si Tatay Abito at pinagpapalo ang paa ng nilalang. Pero mas mabilis din itong umilag. Tumalon at papasugod na sa kanya. Hindi na makailag si Tatay Abito. Kaya agad na nag-uusal siya ng mga orasyon na pangharang. Pero tinamaan pa rin siya sa panga ng sapak nung nilalang. Agad na tumilapon siya at patihaya na bumagsak doon sa damuhan. Ramdam agad ni Tatay Abito ang sakit sa panga. Papalapit na yung nilalang sa kanya. Habang si JC naman, ay nakikipaglaban din doon sa isa pang nilalang. Nang malapit na yung nilalang, agad na sinugod si Tatay Abito. Buti na lang, agad na nakatayo si Tatay Abito at umatras. Pero habang umaatras, agad naman na iwan siwas ang hawak na pamalo. Ang pamalo na kawayan. Tinamaan sa braso yung nilalang. Napatigil ito sa pag-atake. Pagkakataon na ni Tate Abito. Agad na hinataw ito sa paa, braso at katawan. Napaatras na ito hanggang sa mapasandal na ito doon sa puno. Nang hatawi na ito sa ulo, sabi nung nilalang, Tika, tika Abito, si Juanito ito. Kaya napatigil sa pag-atake. Si Tatay Abito at napatitig sa nilalang. Agad naman na nagtanggal ng takip sa mukha ang nilalang. At nagulat si Tatay Abito dahil kilala niya ang nasa harap. Hindi lang basta kilala. Kababata nila ito ni Tatay Dadoy at matalik na kaibigan. Sabi ni Tatay Abito, lintik kawan ito. Ano ba ang pinagagawa mo? Gusto mo bang mapatay kita? At ano ang ginagawa mo sa gubat na ito? Akala ko ba ay nasa barangay basa ka na nakatira? Sagot naman ni Tatay Juanito, -abi ito, Grabe abito, hanggang ngayon hindi pa rin kita matalo-talo ah. Habang nakangisi na ito kay Tatay Abito at sabi pa nito, ang lakas mo pa rin sinubukan lang naman kita. Pero si Tatay Abito ay nakatitig pa rin ng matalim kay Tatay Juanito at walang baka sa mukha ang pagbibiro. Sabi ulit niya, Sagutin mo ang tanong ko, Juanito, bakit ka narito? Si Tatay Juanito, ang kaibigan lang matalik mula nung bata pa sila. Nang magkahiwalay na sila para sundin ang kanilang mga gusto sa buhay. Hindi na sila nagkikita pa. Nabalitaan na lang nila na ibang landas ang ginagawa nito. Natuto itong mambarang at mangkulam at umiiwas na ito sa kanila. At nitong huli lang, nabalitaan nilang namatay ang isa nitong anak na babae. Gusto sana nilang puntahan ito kasama si Tatay Dadoy. Pero hindi ito nagpapakita doon sa burol at libing ng kanyang anak. Lumapit na din sa kanila ang dalawa, si na at Butyok. Nagpakilala na din si Butyok kay JC na anak ito ni Juanito at biro lamang ang kanilang ginawang pag-atake. Sagot ni Tatay Juanito, Abito, kung nabalitaan mo ang pagkamatay ng isa kong anak na babae, si Bibiana. Hindi yung totoo. Ang nakaburol at inilibing nila ay ang ginawang replika na puno ng saging lamang yon. Ang tunay na katawan ng anak ko ay bihag at dala ng mga babaylan na aswang. Ang pamilya nila teryo at Ali. Malaki ang galit nila sa akin mula nang mapaalis ko sila sa lugar ng sitio Talubang sa barangay Basak dinukot nila ang anak ko abito kasama ang isa kong pampabangkin na si Duray at ang hinala ko hinawaan na nila ito sa pagiging aswang at dito sila sa lugar ng sinawahan dito sa kagubatan nagtatago isang buwan ang lumipas mas nauna pa kami sa inyo dito sa gubat na ito, abito. Tatlong araw na kami na narito para hanapin si Terio at ang pamilya nito. Siguro ay pinagtakbo tayo ng pagkakataon na bito. Hindi man pareho ang tinatahak natin ng landas. Magkababata at magkaibigan pa rin tayo. At inaanak mo pa rin si Bibiana. Alam kong mas malakas ang mga taglay mo laban sa mga aswang. Humihingi ako ng tulong sa iyo. Alang-alang lang sa inaanak mo. Hindi namin kakayanin ang lakas nila, Terio. Dahil bukod sa pagiging aswang ng mga ito, mga babaylan pa rin sila. Maraming alam sa mga orasyon. At ang isa pang balita, may mga kakampi sila na mga inkanto dito sa gubat ang mga batibat. Alam kong hindi lingid sa iyo kung gaano din kalakas ang mga batibat abito. Natahimik si tatay abito at nag-iisip. Kita niya sa mga mata ni tatay wanito ang pagpagkatotoo sa mga sinasabi nito. Tanong uli ni Tatay Abito bakit ka gumagawa ng mga kasamaan? Wanito, bakit mo pinasok ang pagiging mangkukulam at mambabarang? Sagot naman ni Tate Wanito, alam kong mali ang ginagawa ko, Abito. Pero sa maniwala ka o hindi, at pati na si Dadoy, ang mga kinukulam ko lang ay ang mga masasamang tao na tulad ko rin na mambabarang magkaiba man tayo ng paraan, pero isa lang din ang ating layunin, ang sumpuin ang lahat ng mga kasamaan. Natahimik uli si Tatay Abito at ilang sandali ang sabi niya, Tutulungan kita wanito alang-alang sa inaanak ko. Ayaw kong makita na magiging aswang ng lubusan si Bibiana. Pero mo na. Sino yung mga inkantong alkandar na nasa paligid? Sagot naman ni Tatay Juanito, mga kaibigan ko abito, matagal ko na silang kasakasama. Humingi ako ng tulong sa kanila. Magagamit ko ang mga yan laban sa mga inkantong batibat na kakampi teriyo Laterio. Ipinakilala na din ni Tatay Juanito ang anak na si Botchok, kababatang kapatid ni Bibiana. Pagkatapos, doon na sila sa gilid ng tin, nagpapatuloy sa pag-uusap hanggang sa natulog na din sila. Bukas, simulan na nila ang paghanap sa pinagtataguan nila Teryo at Ali. Kasama ang tatlong anak nito at ang kapatid ni Teryo na si sinsyo nabalitaan na din nila Tatay Dadoy ang tungkol nitong steryo. Gumagawa na din ang mga ito ng pangalan sa Barangay Basak. Maraming mga ibinintang sa mga ito na mga krimen doon sa kanilang barangay. Ang pamilyang ito ay kilala hindi lang sa pagiging aswang. Kilala din ang mga ito sa pagiging albularyo at pagiging mangkukulam. May mga pagkakataon na may kinukulam sila at sila din ang gumagamot at humihingi sila ng malaking kabayaran. At si Tatay Juanito pala ang kanilang pinagbibintangan na nagbarang sa bawat mga ginagamot nila. Kaya nilalabanan ito ni Tatay Juanito hanggang sa mapaalis na sa lugar ng basak ang mga ito. Pero binalikan si Tatay Juanito dinukot ang kanyang anak at hinawaan sa pagiging aswang. Nag-iisip si Tatay Abito. Gusto din naman niya na iligtas ang kanyang inaanak. Pero ang pinakapurpos kung bakit pumayag si Tatay Abito na tulungan si Tatay Juanito ay para masubukan niya ang kanyang bagong agimat. Pagkakataon na ito dahil ang mga babaylan ay magaling sa mga orasyon at pagtawag ng mga inkanto. Kinabukasan, maagang nagising ang apat at pagkatapos kumain, nagsisimula na silang maglalakad. Halugugin nila ang gubat para mahanap ang sinasabi ni nito na sinateryo at Pero bago ang lahat, sumaglit muna sila doon sa iyong kung saan pansamantalang naninirahan si Natatewanito at butyok. May mga kinuha lang ang mga ito. Napakalawak pa naman ang kagubatan ng sinawahan. Baka nga hindi lang mga inkanto ang mga naninirahan dito. O baka may mga ibang nilalang pa. Tulad ng mga balirok at anininggaw bukod pa sa batibata kasama din nila ang apat na inkantong Alcantara na kaibigan ni Tatay Juanito. Tanghali na nang sapiti nila ang pinakapusod ng kagubatan. Nagpahinga na lang muna sandali ang grupo. Sabi ni Tatay maghanap tayo ng paraan para mahanap agad natin ang mga sinasabi mo Juanito. Sa lawak ng kagubatan dito, baka aabutin tayo na isang linggo bago natin makita sina Teryo at Hale. Juanito, gamitin mo ang kaalaman mo sa mga hayop at ako na ang bahala na maglagay ng mga orasyon para mas mabilis na mahanap natin si Terio. Dito na lang tayo maghihintay. Pero sabi ni Tatay Juanito, hindi na niya kayang gamitin pa ang kakayahan na ito dahil sa nakalaban niyang albularyo. Nagawa nitong maisarado ang kakayahan na yon. Ang tanging pag-asa na lang nila ang kaibigan ni Tatay Abito na isang inkanto. Katulad ni Tatay Dadoy, may kaibigan din ito na mga maliliit na nila lang. Ito na lang ang uutosan nila. Pero kailangan din muna na ito ng orasyon ni tataywan Juanito para makilala nito ang pamilya ng mga aswang na babaylan. Agad na ginawa nila ang orasyon. Kinuha ni Tatay Abito ang maliit na buti at agad na binuksan. Pagkatapos, lumabas doon ang maliliit na nilalang na napakitim at may mga maliliit na pakpak. At nang matapos na malagyan ito ng orasyon, Agad na lumipad ito papalayo. Sabi ni Tatay Abito, dito na natin hihintayin ang mga kaibigan ko nito. Siguradong matatagpuan agad ito, ang mga sinasabi mo. Sana walang masamang mangyayari sa mga ito. Ayaw sana itong gamitin ni Tatay Abito pero wala ng ibang paraan. Ayaw niya kasing mapahamak ang mga kaibigan niya tulad ng mga nangyayari sa kaibigan ni Tatay Dadoy. Habang naghihintay, nagkwikwintuhan din muna ang dating magkakaibigan at nalaman ni Tatay Abito na maliban kay Bibiana na dinukot ng mga aswang, napatay din pala ng mga ito ang asawa ni Tatay Juanito. Pero nilihim na lang nila muna ito. Kaya pala na lang ang kagustuhan nito na makaganti sa mga babaylan na aswang at mabawi ang anak at pamangkin. At makalipas ng mahigit isang oras, bumalik na ang inutusan ni Tatay Abito, ang kanyang kaibigang inkanto. Nagpapasalamat si Tatay Abito na walang nangyaring masama sa kanyang kaibigan. At ang sabi ng mga ito, natagpuan na nila ang pamilya ng mga babaylang aswang at medyo malapit lang pala ang mga ito sa kinaroroonan nila. Nasa pangpangdang ito sa gilid ng talon. Hindi na lang daw muna lumapit ang mga kaibigang inkanto niya para hindi malata at baka mapahamak pa sila. Agad na humanda ang grupo. Plano nila na manmanan muna ang lugar at masigurado na nandoon na talaga ang anak ni Tatay Juanito na si Bibiana at ang pamangkin nito. At makalipas ang ilang minuto, nagsimulang maglalakad na ang grupo papunta doon sa pangpang. Sabi ni Tatay Juanito, mag-iingat tayo sa mga puno ng kahoy kapag malapit na tayo doon sa lugar abito. Alam mo na ang ibig kong sabihin. Ang sagot naman ni Tatay Abito, Uwan ito. Kailangan na mag-iingat tayo sa mga batibat. Delikado kapag nahawakan tayo ng mga inkantong yan. Mga isang oras din ang nilakan nila bago narating ang lugar. Medyo sa distansya muna ang grupo. Nakikiramdam muna sila at nagmanman, sabi ni Tatay Abito, umatas muna kayo, sandali, gagawa lang ako ng orasyon para mas makita ko ang paligid at ang mga batibat. At agad na nag-orasyon si Tatay Abito. At ilang sandali, nang matapos na niya ang orasyon, sabi niya, wala, wala akong nakitang mga batibat. Lumapit pa tayo Juanito. Dito lang kayo JC at Mochok Hintayin nyo lang kami dito At ilang sandali Dahan-dahan at maingat na naglalakad ang dalawa Para mas makalapit pa doon sa bahay na nasa gilid ng pangpang -pang. Habang papadapit sila Tanong ni Tatay Abito kay Tatay Juanito Juanito Ilang araw na ang nakaraan Mula nang mabihag nila si Bibiana. Ang sagot naman ni Tatay Juanito, mag-iisang buwan na, Abito. Habang papauwi si na Bibiana at ang aking asawa galing sa pistahan, hinarang sila at pilit na kinuha ang anak ko. At pinatay pa ang aking asawa. Kaya sabi ni Tatay Abito, kung ganun Juanito, malalim na ang pagkakahawa nila kay Bibiana sa pagiging aswang. Pero hindi pa ito lubos na nakumplito ang pagiyanggaw. Pero maaring aatakihinag tayo ni Bibiana kapag naging aswang na ito. Nang medyo makalapit na sila, huminto sila doon sa may batuhan at nagkubli. Kita na nila ang bahay nila, Terio at may nakikita na din sila na tao sa labas ng bahay. Dalawang bahay ang nakita nila na doon Ang isa, nasa itaas ng puno. Napapalibutan ito ng mga tanim na saging at may mga nakikita din silang mga alagang hayop tulad ng mga manok at kambing. Agad na nag-uusal si Tatay Abito ng orasyon na pangtago para hindi sila mararamdaman ng mga babaylan. Malakas pa naman ito sa mga orasyon. At nang matapos na ni Tatay Abito ang ginawang orasyon, agad naman na nag-uusal siya ng orasyon na pampalinaw. At ilang sandali, kita niya agad ang mga nilalang, ang mga batibat. Nakatira ang mga ito doon sa mga puno na nakapalibot sa bahay nila Teriyoko pilit na hinahanap niya ang presensya ni Bibiana. Pero hindi niya ito maramdaman. Tanging mga batibat lamang at mga aswang ang mga nararamdaman niya. Pero ang ikinagulat ni Tatay Abito nang makita niya ang isang lalaki na nasa gilid na isang puno at malapit ito sa bahay nila. Nakatayo ito at nakatitig sa direksyon nila at nakita nila ang dalawang aswang na napakabilis na tumakbo galing sa likod ng bahay at papunta na ang mga ito sa kanila Sabi agad ditay Bito, "Lintik na, nakita at naramdaman tayo ng nito. Tara na. Hindi pa ngayon ang tamang oras para labanan natin sila. Kailangan muna natin na masiguro na buhay at hindi pagganap na aswang si Bibiana agad na umalis ang dalawa doon sa batuhan at mabilis na tumakbo pabalik doon sa kinaroroonan nila JC at Butchok at ng apat na mga alkantar. Habang tumatakbo, nag-uusal na din si Tatay Abito ng orasyon na panligaw para hindi sila masundan ng mga aswang. Pero sadyang malapit na talaga sa kanila ang dalawang aswang. Hindi na umubra ang ginagawang orasyon ni Tatay Abito. Nang makarating na sila doon kina JC, sabi agad ni Tatay Abito, Tara na JC, umatras na muna tayo. Pero nararamdaman na ni Tatay Abito na hindi lang ang dalawang aswang ang mga nakasunod sa kanila at nasa paligid. May mga batibat din. Kaya ang ginawa ni Tatay Abito at ang sabi niya, Umalis na muna kayo wan ito. Butsyok. Kami na ang bahala ni JC sa mga ito. Isama muna ang mga alkantar. Hindi pwedeng makilala kayo. Baka kung ano ang gagawin nila kay Bibiana at sa iyong pamangkin. Baka patayin pa nila ito kapag nalaman nila na narito kayo ang kanyang ama para iligtas siya. Gumawa na lang muna tayo ng plano kung paano makapasok sa lugar na yon at makuha si Bibiana at ang iyong pamangkin. Tumingin muna si Tatay Juanito kay Tatay Abito at tumango. Naintindihan nito ang ibig sabihin sa mga sinasabi ni Tatay Abito. At pagkatapos, mabilis itong tumakbo kasama si Butchok. Nagpalit agad ng anyo ang dalawa sa pagiging ibon at mabilis na lumipad papalayo. Habang si Tatay Abito ay nag-uusal na ng mga orasyon na pangharang at pangbakod at kinuha na ang pamalo na kawayan at ang kanyang agimat ng Kristo. Ang sabi ni Tatay Abito, JC, kahit na ano ang mangyayari, huwag na huwag mong hayaan na mahawakan ang mga sentido mo ng mga batibat. Ako na ang bahala sa dalawang aswang na yan. Habang nakatitig doon sa dalawang nilalang na nakatayo na sa dikalayuan sa kanilang harapan, nakatitig din ito sa kanila. Kita nila ang mga hitsura ng dalawa. Mahahaba ang mga buhok, mapupula ang mga mata, at nakalabas na ang mga matatalas na mga pangil at mga matatalas na mga kuko. Kung tingnan ang dalawa, parang mga normal lang na mga aswang ang mga ito. Pero hindi dapat magpabaya dahil mga babaylan na aswang pa rin ang dalawang yan. May mga alam sa orasyon ang mga ito. Nagkatitigan lang sina Tatay Abito at ang dalawang aswang hanggang sa biglang napatras si JC nang may biglang humaltak sa kanya galing sa kanilang likod galing doon sa isang puno. Isang batibat. Tay Abito. Ang sigaw ni JC. Kaya napalingon si Tatay Abito kay JC. Pero pagbalik niya ng tingin, doon sa dalawang aswang. Nasa harap na ito ni Tatay Abito at sobrang lapit na ng mga ito sa kanya. At narinig na lang ni Tatay Abito ang mahihinang pag uusal ng dalawa nag-uusal ang mga ito ng orasyon. At pagkatapos, agad na nararamdaman ni Tatay Abito na nanghihina ang kanyang katawan at umiikot ang kanyang paningin. Sabi sa isip ni Tatay Abito, hiyawa mga orasyon na pampahina. Kaya umatras si Tatay Abito at agad na nag-uusal ng mga orasyon na pangwasak. Pero biglang may isang kalmot ang tumama sa kanyang dibdib at isang sapak sa tiyan. Napaigik si Tatay at natumba sa lupa. At pagkatapos, lumabas agad ang masaganang dugo galing doon sa sugat sa dibdib niya. Buti na lang ay agad na lumapit si JC at pinagsasapak ang dalawang aswang. Kaya napatas ang mga ito at tumalon doon sa puno. Nang makabangon na si Tatay Abito, sabi niya kay jc jc bantayan mo ako. Huwag mong hahayaan na malapitan ako ng mga aswang at ng mga patibat. May gagawin lang akong orasyon. Sagot ni Jisie, Sige, Tatay Abito, ako na bahala. Basta, bilisan mo lang ang pag-uusal, Tatay Abito." nakakaramdam na din ng kaba si JC ramdam kasi niya ang lakas ng mga aswang at may mga ilang batibat pa ang nakapalibot sa kanila Agad na naglabas ng langis si Tatay Abito at ipinahid ang laman nito doon sa sugat niya sa dibdib Pagkatapos pumikit na si Tatay Abito kinuha agad ang agimat ng gabi. Ngayon, masusubukan na niya ang bago niyang agimat. Susubukan ni Tatay Abito na magapos ang orasyon na ginamit ng mga kalaban para mapalabas ang mga batibat. Ang plano ni Tatay Abito, ibalik ang batibat sa mga tirahan nito pansamantalang para malabanan nila ng maayos ang dalawang aswang. Habang nakapikit at nag-uusal si Tatay Abito, may dalawang batibat ang lumalapit sa kanila. Mabilis na sumugod ang mga ito. Humanda na si Jisie. Malalaki ang mga batibat. Mahahaba ang mga kamay at malalaki ang mga tiyan. Maitim ang kulay at may napakalaking bunganga. Nakatira ang mga ito sa loob ng mga puno ng kahoy. Ang kapangyarihan ng mga batibat kapag nahawakan ka sa iyong sintido, kaya kang dalhin sa ibang lugar. Kaya ka nina controlling o maaari ka dukutin at dalhin sa kanilang tahanan at hindi na makabalik pa. Pero may mga kahinaan din ang mga inkantong ito. Madali silang masaktan kapag tinatamaan sa tiyan. At alam ito ni JC kaya kampante si Jisie na kaya niyang patumbahin agad ang dalawang batibata. Pero ang iniisip niya, ang dalawang aswang, iba ang lakas ng dalawa. At kita niya ito kanina nang matamaan si Tatay Abito. Pinakinamdaman ito ni Jisie. Alam niyang may mga binabalak ang dalawang aswang. Nang makalapit na ang dalawang batibata, at akmang hahawakan na sana ang sintido ni Tatay Abito. Ginamit niya ang kanang kamay na may karga ng agimat ng kampana. Mabilis na pinagsasapak niya ang dalawang batibata Pinatamaan niya ang mga ito sa tiyan at panga. Dahil sa lakas ng kanyang taglay na agimat, ang agimat ng kampana, agad na natumba ang dalawa. At pagkatapos, mabilis na bumangon at nagtatakbo pabalik doon sa mga puno pero nakalapit na pala ang dalawang aswang at hindi yon napansin ni JC umaatake na ito sa kanya habang nag-uusal ang mga ito ng orasyon alam na din ni JC yon kaya nag-usal agad siya ng orasyon na pangharang at mabilis na kinuha ang dalang maliit na bute ang laman noon ay ang langis ng kabibing itim. Isa itong mabisang panguntra sa mga orasyon galing sa mga babaylan. Bigay ito ni Tatay Dadoy. Nakipagbakbaka na rin si JC sa dalawang aswang. Pero hindi ito umaalis sa tabi ni Tatay Abito. Batid siguro ng mga aswang na may ginagawang orasyon si Tatay Abito para sa kanila. Kaya pilit na umataki ang mga ito parang gambalain si Tate Abito. Pero hindi ito hinayaan ni JC. Nakikipaglaban siya doon sa dalawa. Pero nang lumabas ang anim na batibat at papasugod na rin ang mga ito sa kanila. Napasigaw na si JC. Sa isip niya, hindi na niya kaya ang mga kalaban dahil sa sobrang dami. Dalawang aswang at anim na batibat delikado na sila. Nakapikit at nag-uusal pa rin si Tatay Abito. Sabi ni Jesse, Tatay Abito, ang dami na nila. May mga batibat ang papasugod sa atin. Pero tahimik lang si Tatay Abito at hindi umiimik. Wala na. Sa isip ni Jesse, gagamitin niya ang lahat na kakayahan para hindi makalapit ang mga ito kay Tatay Abito at nang matapos na ni Tatay Abito ang ginagawang orasyon. Kinarga na niya ang mataas na orasyon para sa kanyang agimat ng kampana. Pero bago makalapit ang mga batibat, bigyan tumayo si Tatay Abito. Sabi agad ito, tapos na ang ginawa kong orasyon J.C at bigla itong nagsambit ng tatlong salitang latin. Orasyon na panggapos. At pagkatapos na sambitin nyo ni Tatay Abito, biglang naglaho ang anim na batibat. Sabi uli ni Tatay Abito, nagawa ko na. Tara na, Jisi. Sumunod ka sa akin. At agad na tumakbo si Tatay Abito para atakihin ang dalawang aswang. Nagulat ang dalawang aswang. Hindi nila inasahan ang ginawang orasyon ni Tatay Abito. Hindi nila inasahan na maigapos nito ang ginawa nilang orasyon para mapalabas ang mga batibat. Mga ilang oras pa bago mawala ng bisa ang ginawang orasyon na panggapos ni Tatay Abito. Agad na tumalon sa puno ang dalawang aswang para makaiwas sa ginawang pag-atake ni Tatay Abito at JC. Pero agad na nag-uusal ng mga orasyon ang dalawa, si Tatay Abito at JC. Orasyon na pampahina. Pagkatapos, agad na bumagsak sa lupa ang dalawang aswang. Wala na itong magawa kundi labanan ang dalawang papasugod na sina JC at Tatay Abito. Agad naman na, nag usal ang dalawang aswang ng orasyon na pambulag. Pero huli na, hindi pa nila natapos ang ginawang orasyon. Pinagsasapak na sila ni Tatay Abito at JC. Agad naman na, umilag ang dalawa. Tumalon ito Patras. Pero gumulong agad si Tatay Abito at pinalo sa paa ang isang aswang. Nahagip ito at agad na napaaring kingking sa sakit ng tama nito sa tuhod. Tumulong naman agad ang isa. Mabilis nitong kinalmot si Tatay Abito. Grabe din ang bilis ng mga aswang. Muntik ng tamaan uli si Tatay Abito sa mukha. Nakayuko si Tatay Abito. At pagkatapos, agad na pinalo niya ito sa pamalo na kawayan. Pero nakaatras ito ng kunti at sa kamay ito, tinamaan. Napahiyaw agad ang aswang sa sakit. Ito na, sunod-sunod na ang ginawang pag-atake ni Tatay Abito. Sabi niya kay Jise, Jise, mag-uusal ka ng orasyon na pampahina habang inaatake ko itong dalawa. Tumalima naman agad si JC. Nag-uusal agad ito ng mga orasyon. Pero mabilis din ang dalawa, ang dalawang aswang. Kahit na may mga tama ang mga ito, agad naman na nag-uusal ng mga orasyon na pangwasak. Kaya hindi magawa-gawa ni GC ang orasyon. Parang walang kwinta lang ang bawat gagawin niyang orasyon. Nahaharangan ito sa mga ginagawang orasyon ng dalawang aswang. Kaya ang ginawa ni Tatay Abito, inataki niya ang dalawa. Mabibilis na pinagpapalo sa dala na pamalo na kawayan habang nag-uusal ng mga orasyon na panggapos gamit ang agimat ng gabi susubukan niyang igapos ang ginawang orasyon na pangwasak ng dalawa para magawa na ni JC ang mga orasyon na pampahina. Lumalaban din ang dalawang aswang pero nang matapos na ni nitatay Abito ang orasyon na panggapos at agad na ibinato ito doon sa dalawa. Sabi ni Tatay Abito, ngayon na JC kaya agad na nag usal uli si JC ng orasyon na pampahina. At ilang sandali, nararamdaman niya na gumagana na ang kanyang ginagawang orasyon. Napaatras na ang dalawang aswang nang maramdaman ang epekto sa ginawang orasyon ni GC. Nagsisimulang tumakbo na ang dalawa pabalik doon sa pangpang pero nalapitan na ang mga ito ni Tatay Abito at mabilis na pinagpapalo. Nakailag pa rin ang mga ito pero tinamaan na din ng ilang palo ni Tatay Abito. Nagsisigaw na ang dalawa sa sobrang sakit sa bawat palo ni Tatay Abito gamit ang pamalong kawayan. At ilang sandali, Natumba na ang mga ito sa lupa. Hindi na ito pinagbibigyan pa ng pagkakataon ni Tatay Abito. Pinagpapalo na ito sa iba't ibang parte ng katawan. Pero napatigil si Tatay Abito ng maramdaman ang paparating ng mga kasamahan ng aswang. At kita na din nila ang apat na aswang na mabibilis na tumatakbo galing sa bahay doon sa pangpang at papunta na ang mga ito sa kanila. Kaya sabi ni Tatay Abito, Jizy, tara na, umatras na muna tayo. At agad na umalis ang dalawa. Iniwanan na lang ang dalawang aswang na nakabulagta sa lupa. Pagkatapos, agad naman na, nag-orasyon sila Tatay Abito at Jizy ng mga orasyon na pangligaw para hindi sila masundan ng mga aswang. At makalipas sa isang oras, nakauwi na sila. Narating na nila ang kanilang tenta. Walang ibang tao ang nandoon. Wala si Natatay Juanito at Mutsok. Kaya sa isip ng dalawa, baka umuwi muna ang mga ito doon sa yung iba. Agad na nagpapahinga Ang dalawa mag alas 4 na din ng hapon. Naghanda si JC ng para hapunan nila. Niluto nito ang mga nakuha nilang saging habang si Tatay Abito nasa loob ng tent. At agad na pinakain ng dasal ang kanyang agimat ng gabi. Nasubukan na niya ito kanina at napatunayan niya na epektibo talaga ito at malaki ang naitulong sa labanan. At pagkalipas ng isang oras, dumating na si tataywan nito at Butchok. Tapos na din si Tatay Abito sa pag-uusal ng mga dasal para sa kanyang agimat ng gabi at pati na rin sa kanyang agimat ng Kristo. Walang sinayang na sandali ang grupo. Nagpaplano ka agad ang apat sa mga gagawin nila. Ngayong gabi, babalikan nila ang mga aswang at pag nasigurado nila na nandoon na si Bibiana at Duray kukunin na nila ang dalawa dala na rin ni Tatay Juanito ang dalawang kabibi at ang dalawang punyal na gawa sa buto ng asopra ito ang mga gagamitin nila ang kabibi ang gagamitin nila para maibalik pansamantala sa pagiging normal si Bibiana at Duray baka kasi aatakihin pa sila ng dalawa ang dalawang punyal naman ang gagamitin nila sa pagpatay sa mga aswang isa ito sa mga mabibisang mga armas na maaring ikakamatay agad ng mga aswang matapos na makapagplano ang apat inihanda na nila ang mga dapat na dadalhin si Tatay Abito kinuha na sa bag ang isang maliit na librito nasa loob nito ang mga mabibisang orasyon laban sa mga babaylan. Nilagyan na din niya ng langis ang kanyang sugat sa dibdib at tinapala na din ng mga dahon na gamot. Hindi na ito kumikirot. Sina Jisi naman at Butchok ang gagamit sa dalawang punyal. At makalipas ang isang oras, nagsimula ng maglalakad ang apat papunta doon sa pangpang kasama na din nila ang apat na inkantong alkantar. At pagdating nila doon, nagmanman muna sandali sila Tatay Abito at Tatay Juanito. Sobrang dilim ng kapaligiran. Medyo distansya lang muna sila doon sa pangpang. -pang. Mahirap na. Malakas ang pakiramdam ng mga babaylan. Katulad kanina, kahit na nakapag-usal na sila ng mga orasyon na pangtago, naramdaman pa ng mga aswang. Pagkatapos, may kinuha agad si Tatay Abito na isang librito at isang kulay-pula na tila na may mga nakasulat na mga salitang Latin. At may kinuha na din si Tatay Juanito na isang parang manika na kasing laki lang ng buti. Inilapag ito sa lupa at ang sabi ni Tatay Abito, mag-uusal kami ng mga orasyon. Kami, ni Juanito, bantayan nyo ang palibot. Huwag nyong hahayaan na may mga inkantong makakalapit sa amin. Bukas ang aming mga katawan. Delikado kapag napasok ito ng mga makukulit na inkanto. At ilang sandali, agad na nagsisimulang mag-uusal ang dalawa ng mga orasyon. Pagkatapos, kita ni na GC at Butchok ang unti-unting paggalaw ng manika at nagliliwanag ang mga nakasulat na litra sa kulay pulang tila na nilalagyan ng manika. Binabasa ni Tatay Abito ang mga nakasulat sa maliit na librito. Ito ang ginamit niya sa pag-uusal. Siya ang nag-uusal ng mga orasyon para sa tila para hindi maramdaman ng mga aswang ang ginagawa nilang orasyon. At si Tatay Juanito naman ang nag-uusal ng orasyon para mapagalaw ang manika. Ito ang sa nila para puntahan ang bahay ng mga aswang at masiguro na nandoon nga si Bibiana at Nuray. Hindi kasi nila ito mararamdaman dala siguro na nahawaan na ito sa pagiging aswang. At ilang sandali, nakita na nila ang mabilis na pagtakbo ng manika papunta doon sa pangpang. Patuloy pa rin sa pag-uusad ang dalawa, si Tatay Abito at Tatay Juanito. Habang ang dalawa naman na si at Butyok nakabantay naman sa paligid para masigurado na walang makakalapit na mga engkanto. Hindi kasi ubra ang mga orasyon na pangharang at pangbakod sa pagkakataong ito dahil baka ito pa ang maaring maging balakid sa ginawa nilang orasyon at hindi ito magawa ng maayos nila Tatay Abito at Tatay Juanito. At makalipas lamang ang ilang minuto, agad naman na nakabalik ang manika. At nalaman agad nila na nandoon na ang anak ni Tataywanito Juanito na si Bibiana at ang pamangkin na si Duray. Pagkatapos, kumilos na agad ang grupo nila. Si Tatay Abito at Tataywanito na ang bahala sa pagligtas sa dalawa. Si Nadjisi at Butchok naman ang bahala sa mga aswang kapag umaataki na ang mga ito ang apat na na Alcantar ang lalaban sa mga batibat. Agad na naglalakad na si JC at Butchok kasama ang apat na Alcantar. Papunta na sila doon sa Pangpang. Habang sina Tatay Abito at Tatay Juanito doon naman dumaan sa kabila. Doon kasi nakalagay sina Bibiana at Duray sa isang kubo na nasa itaas ng puno kapag nagkabakbaka na ang grupo nila JC at Mutchok kasama ng mga Alcantar, Saka na sila sa salisi para iligtas ang dalawa. At ilang sandali, agad na naramdaman nila JC ang paglabas ng mga batibat at ang paglabas ng mga aswang. Malapit na kasi sila doon sa bahay at naririnig na nila ang mga alulong nito humanda na sila. Kinuha na ni Jesse ang kanyang agimat ng kampana at kinargan ito ng mga dasal habang hawak naman niya ang punyal na gawa sa buto Asopra. na asupra. Laban na Nagkabakbaka na doon sa pangpang. -pang. Mabilis na inataki ng mga alkantara ang mga batibata. Apat na alkantar laban sa sampung batibat. Sina Butchok naman at JC mabibilis na din na tumatakbo. Papunta doon sa bahay nila Teryo. Kita at naramdaman na din nila ang mga aswang sa paligid. Lima ang nasa labas ng bahay at dalawa naman doon sa loob. Habang dalawa naman doon sa kubo na nasa itaas ng puno sigurado sila na si Bibiana at Duray na ang mga yun. nag uusal na din agad ng mga orasyon na pangharang at pangbakot ang dalawa, si Narjisi at Butchok. Ayaw nilang magpabaya. Malalakas din ang mga aswang na ito. Lima laban sa dalawa. Kailangan muna nila nalituhin ang mga aswang na ito para makapasok at mailigtas agad nila Tatay Abito at Tatay Juanito Sina Bibiana at Duray. Nagkabakbakan na ang mga batibat laban sa mga alkantar. Mabibilis na naglalaban ang mga ito doon sa mga kakahuyan na nasa gilid ng bahay ng mga aswang, ang bahay nilateryo. Habang sina Gici at Butchok nakikipagsapakan na rin doon sa limang mga aswang na sumasalakay sa kanila. nahirapan ang dalawa, lalo na doon sa tatlong matatandang aswang na sina Terio at Lali kasama ang kapatid ni Terio. Napatrasan si Butchok, pero si ay hindi. Hindi niya iniatrasan ang mga kalabang aswang kahit na may ilang sugat na ito sa paa at braso tinamaan na din niya ang isang matandang aswang sa dibdib. Ang kapatid ni Terio, tumilapon ito doon sa damuhan. Sundan pa sana ito ni Jesse, pero inataki na siya ng dalawang matandang aswang, si Terio at Ali. Kaya napatras ng kaunti si Jesse. At pagkatapos, agad naman na gumante ng mga sapak sa dalawa. Umaatake na din ang dalawa pang anak nila Terry at Tali papunta ang mga ito kay JC. Kaya mabilis na tumakbo na din si Butchok para tulungan si JC. Habang sina Tatay Abito at Tatay Wanito nasa ilalim na ito ng puno. Paakyat na sana ang dalawa nang may napansin sila na dalawang nila lang ang mabilis na tumalon galing sa itaas ng puno galing doon sa kubo sabi agad ni Tatay Abito, "Wanito, ihanda mo na ang dalawang kabibi. Sina Bibiana at Duray, ang dalawang 'yan." Kaya agad na kinuha ni Tatay Wanito ang kanyang dalawang kabibi. Nang malapit na sa kanila ang dalawang nilalang, agad itong umatake sa kanila. Sabi agad ni Tatay Wanito, "Bibiana, Duray, si Tatay Juanito niyo ito. Nang marinig ng dalawa ang sinabi ni tataywan Juanito, medyo napatigil si Bibiana sa pag-atake. Pero si Duray ay patuloy lang sa pag-atake sa kanya. Kaya ang ginawa ni Tatay Abito, sinalubong niya ito at hinawakan ang kamay sa kahinila at isinandal niya ito sa puno. Pagkatapos, agad na kinuha ang maliit na tila na kulay pula at itinakip ito sa bibig ni Doray habang nag-usal ng mga orasyon si Tate Abito. Pero muling umataki na din si Bibiana kaya kumilos na si Tate Juanito. Nag-usal na agad ito ng mga orasyon at pagkatapos na kalmutin siya ni Bibiana agad na isinangga niya ang kamay Saka mabilis na niya kapatalikod ang kanyang anak at agad na inilagay sa noo sa kanyang anak ang malit na kabibi sabay sa pag-uusal ng mga orasyon. Unti-unting nang hihina na si Bibiana at pati na rin si Duray. At ilang sandali nawala na ang mga ito ng malay. Papasanin na sana nila tatayabito at tatayuan nito ang dalawa. Nang mapalingon sila, doon sa isang nagsasalitang nila lang. Si Therio, bakit hindi nila ito napansin? At bakit hindi nila nakita ang paglapit nito sa kanila? Sabi nito, Ikaw pala, Ano ang gagawin mo sa mga alaga ko? Hindi mo na maibalik pa sa pagiging normal ang dalawang yan. At pagkatapos, tumawa ito ng napakalakas. Nakatitig lang si Tate Juanito kay Terio at ang sabi niya kay Tatay Abito. Abito, ako na ang bahala sa kanya. At kapag aatake na rin si Tale, ikaw na ang bahala sa kanya. Nang biglang nawala si Tatay Juanito sa harapan ni Tatay Abito. Nakasugod na pala ito papunta kay Terio. Agad naman na sumunod si Tatay Abito kasi nakita niya na nandiyan na din yung asawa ni Terio, si Tali. Sigaw ni Tatay Abito, Jisi, Butchok, kunin niyo si Nabibiana at Duray dito at dalhin niyo sa ligtas na lugar. Agad naman na tumakbo ang dalawa papunta nila Tatay Abito at Tatay ito. Napabagsak na din ng mga ito ang dalawang anak ni Terio habang ang dalawang pang-anak naman ito na mga sugatan nagpupumilit na lumabas ng bahay para tumulong. Nakikita kasi nila na unti-unting natatalo na ang kanyang mga magulang at kapatid napapatras na din si Nagterio at Ali. Mabibilis na inataki ang mga ito nila Tatay ito at Tatay Abito. Agad naman na dinala nila Jisi at Butchok, si Dore at Bibiana sa isang ligtas na lugar. At pagkatapos, pinabantayan na lang ito ni Jisi kay Butchok. Bumalik kasi agad siya para tulungan ang mga alkantar laban sa mga batibata. Natatalo na din kasi ang mga Alcantar na kasama nila Tatay Abito at Tatay Juanito. Mas marami kasi ang mga batibat. Sabi ni Tatay Juanito habang inaatake stereo. Magbabayad ka na ngayon sa ginawa mong pagpatay sa asawa ko at pagdukot sa aking anak at pamangkin. May hawak na si Tatay Juanito na isang buntot pagi. Sagot naman ni Terio, kulang yon ito sa mga ginawa mong pakikialam sa amin. Napaalis kami doon sa barangay Basak at napilitang magtago ng dahil sa iyo. Pero napatigil sa pagsasalita si Terio dahil tinamaan na ito ng isang hampas sa buntot pagi ang kanyang paa at nasundan pa sa kanyang braso agad na napasigaw ito at napasandal doon sa isang puno. Napahiyaw agad ito sa sakit. Pero nang atakihin uli ito ni Tatay Juanito at tamaan sa ulo, nagulat si Tatay Juanito nang biglang naging usok at nawala si Terio. Napaatras si Tatay Juanito pero sigaw ni Tatay Abito Juanito, Orasyon ng panin lang, lang yan huwan ito. Nasa hara lang, si Tirio. Kaya agad na umaataki si Tatay Juanito at hinataw niya kahit na hindi niya ito nakikita. Pagkatapos, biglang nakita na lang ni Tatay Juanito si Tirio na tumilapon doon sa damuhan ng tamaan ng buntot pagi. Hindi na ito pinagbigyan pa ni Tatay Juanito mabilis na sinundan niya ito at walang tigil na pinagpapalo sa dalang buntot pagi napasigaw na ito sa sobrang sakit hanggat sa hindi na ito gumagalaw tumulong naman sana si Tali pero hinarang ito ni Tatay Abito at pinagpapalo din sa hawak na pabalo na kawayan makalipas ang isang oras tumahimik na ang paligid. Nakabulag na sa lupa ang lahat ng mimbro ng pamilya ni Terio. Wala na din ang mga batibat. Tatlo na lang din ang natira sa mga alkantar na kaibigan ni Tatay Juanito. Hindi pinalad ang isa na patay ito ng mga batibat. Sabi ni Tatay Abito, Juanito, umalis na tayo sa lugar na ito. Dalhin na natin agad si Nabibiana at Doray sa tent para simulan na natin ang panggagamot sa kanila. Ilang sandali, maaring magising na ang mga ito. kailangan gawin agad natin ang panggagamot sa kanila. Baka aatakihin tayo ng dalawa. Sagot naman ni Tatay Juanito. Salamat, Abito. Salamat sa inyo sa ginawa niyong tulong sa akin na ipaghiganti ko na rin si Sula, ang aking asawa. Tama ka, Abito. Kailangan magamot agad natin ang aking anak at pamangkin. At pagkatapos, agad na umalis na ang grupo. Dala na nila sina Bibiana at Nuray naglalakad na sila pa -uwi sa tent nila Tatay Abito at makalipas ang isang oras narating na nila ang tent inihiga muna nila sina Bibiana at Duray, doon sa loob at pagkatapos may pinamoy din si Tatay Abito sa dalawa at binigyan ito ng orasyon na pampakalma baka kasi magising pa ang mga ito at aatakihin na naman sila Hanggang sa makatulong na rin agad ang apat. Kinabukasan, nang magising na sila, gising na rin ang dalawa. Gising na si Nadurai at Bibiana. Nakakausap na nila ito ng matino. Nakapagdesisyon na din si Tatay ito na dalhin na lang si Naduray at Doray sa barangay Basak para doon natapusin ang panggagamot. Sabi naman ni Tatay Abito, pupuntahan na lang niya ang dalawa doon sa Barangay Basak pagkatapos sa kanyang mga gagawin na pag-aaral sa mga orasyon at sa kanyang bagong agimat. At sa araw ding yun, umalis na agad sina Tatay Ewanito at Butchok kasama sina Bibiana at Doray at kasama pa rin ang tatlong natitirang inkantong alkantara. Habang sina Tatay Abito naman at GC ay ipinagpatuloy ang pag-aaral ng mga orasyon at pati na sa kanilang mga agimat dito sa bundok ng Sinawahan. Makalipas naman ang tatlong araw, umuwi na sina Tatay Abito at GC sa Barangay Libo. Ngayon, napag-aralan na ni Tatay Abito ang mga orasyon para sa kanyang bagong agimat ang agimat ng gabi. Pagkatapos, agad naman na pumunta si Treabito sa bahay nila Tatay Dadoy at ibinalita ang mga nangyayari doon sa bundok ng sinawahan ang tungkol sa pagkikita nilang muli ni Tatay Juanito at ang nangyayari sa anak nito. Humingi din ng tulong si Tatay na kung maaari ay si Tatay Ladoy na ang gumamot kay Bibiana at Duray para mas mapadali ang paggaling ng dalawang ito. Alam naman nila na mas malakas ang mga kaalaman ni Tatay Dadoy. Nagulat pa nga si Tatay Dadoy nang marinig ang pangalan ni Tatay Juanito kasi nga kaibigan at kababata nila ito. Matagal na din silang hindi nakikita simula ng pasokin ni Tatay Juanito ang pambabarang. Kinabukasan, umalis na rin kaagad sina na Tatay Dadoy at Tatay Abito papunta doon sa barangay Basak, doon sa lugar nila Tatay Juanito para tulungan ni Tatay Dadoy na magamot ang anak ni Tatay Juanito na si Bibiana at ang pamangkin na si Doray. Second story mga idol, buhay ni Adolfo. Sa isang lugar ng baybay ng Sikihor, barangay ng Bugo, Maria. May isang binata na nangangalang Adolfo. Anak siya ng mag-asawang Lorna at Constancio. Itong si Adolfo, dahil sa kanyang lolo na kilala bilang antinggero, ay nagaya na din ito. Sa loob ng limang taon ay iginugol niya ang panguha ng mga agimat at pagsasanay sa mga buhay na salita. Nag-aaral din siya ng mga orasyon at mga dasal. Pero lihim lang itong ginagawa ni Adolfo. Ayaw kasi niyang marami ang makakaalam sa kanyang kaalaman at kakayahan. Pero isang araw, kumakalat ang balita sa buong barangay nila ang tungkol sa manlalason tatlo na ang napatay nito sa nakaraang linggo at ngayon ay may bago na naman itong biktima. Habang nag-uusap sina Lorna at Constancio tungkol dito, ay sumabad si Adolfo. Ang pinaghihinalaan kasi na gumawa at naghasik ng kapahamakan sa lugar nila ay yung bagong salta sa lugar na sinunoy. Galing ito ng Samar, at pamangkin sa mag-asawang tali at tino. Ito daw ang huling nakakasama sa mga biktima bago nagkasakit at namatay. Sabi ni Adolfo, Tay, sino ba ang bagong biktima ngayon? Sagot ng tatay niya, si Puldo Adolfo, doon sa sabungan. Sila daw ang magkakasama ni Nonoy na nag-iinuman at pagka-uwi daw nito, agad na nangingitim ang mga kuko at ang labi nito habang nangingisay at bumubula ang bibig. Hindi na ito na isalba pa kahit na andon yung kilalang albularyo na si Tatay Kulas. Kumalat kagad ang balita na ang manlalason daw sa lugar nila ay walang iba kundi si Nunoy. Nang marinig ito nila tali at lino, Galit na galit ang mag-asawa. Bago daw magbintang, dapat ay siguraduhin muna at maglabas ng ebidensya. Pinuntahan ni Adolfo ang lamay sa gabing yon. Mag-alas noybi pa lang, ay papunta na ito doon kinaaling Aling Susan, ang asawa ni Poldo. Medyo malapit lang naman ito sa kanila, kaya naglakad lang siya. Pagdating niya doon, Marami na ang tao na nakikiramay din. May umiinom ng kape, may naglaro ng bra at nagkikwintuhan. Lumapit kagad si Adolfo doon kay Aling Susan. Pagkatapos, maibigay ang kunting abuloy. Nag-uusap lang sila sa sala, si Adolfo at Aling Susan. Buo talaga ang tiwala nito na sinunoy talaga ang may gawa pagkatapos na kinuod lang si Adolfo sa mga naglalaro doon ng braha hanggang sa pagsapit ng alas 12 ay nagpasyang umuwi na ito. Nagpaalam kay Alang Susan at naglakad na papauwi. Iniisip ngayon ni Adolfo kung totoo nga si Nonoy ang nasa likod sa lahat na ito. Bakit niya ito ginagawa? Ano ang nag sa kanya Napatayin ang mga taong ito. Sa isip ni Adolfo na kahit ano pa ang dahilan niya ay hindi ito katanggap-tanggap. Malaking mali pa rin ang pumatay at kumitil ng buhay ng kapwa. Kailangang matigil na ang lahat na ito. Manmanan niya si Nunoy. Pagkadating niya sa bahay ay agad na natulog si Adolfo. Buo na ang kanyang plano at balak. Manmanan niya si Nonoy at pag nasigurado niya na ito nga ang may gawa, pipigilan niya ito maging buhay man ang kapalit. Kinabukasan, matapos na mag-agahan, nagpaalam si Adolfo na pupunta sa kanyang lolo. May hilingin siya nito na gamit. Habang naglalakad si Adolfo at nang mapatapat doon sa bahay ni Tate Kulas. Nagulat ito dahil sa dami ng tao na nandoon. Kaya lumapit si Adolfo doon at nagtanong-tanong at nalaman niya na namatay na pala si Tatay Kulas nung nakaraang gabi. Nakahiga na lang ito na wala ng buhay habang nakanganga na parang sinasakal. Ang apo naman ito nakasakasama ay walang alam-alam -alam sa mga nangyayari. Kaninang umaga daw, nagisingin niya ang lolo niya para makapag-agahan ay tumamban na lang sa kanya ang walang buhay na katawan ng kanyang lolo. Sino naman ang maaaring gumawa nito? Wala naman itong nakaway. Marami naman itong natutulungan na mga may sakit. Pero may sabi-sabi na baka sinunoy ang may gawa. Di ba si Tatay Kulas ang nagsabi na nilason ang limang namatay at iisa lang ang naging kasama ng mga ito. Walang iba kundi si Nunoy. Umalis na si Adolfo doon sa bahay nila Tatay Kulas. Mabilis ang mga hakbang niya papunta sa bahay ng kanyang lolo. At nang makarating na siya doon, agad na kinausap niya ang kanyang lolo at may hiniling siya nito na pwede niyang magamit sa pagmanman kay Nunoy. Nag-uusap lang ang maglulo. May mga sinabi din ang kanyang lulo para mapadali ang kanyang pagmanman kay Nunoy. At kinapunan, umuwi na si dulpo sa bahay nila. Nagpapaalam na siya sa kanyang mga magulang na doon siya muna matutulog sa bahay ng kanyang lulo. Pumayag naman agad ang mga ito dahil alam na nila kung doon ito matutulog ay mag-aaral na naman ito ng mga buhay na salita. Pero ang totoong pakay ni Adolfo ay manmanan niya si Nunoy. Umalis na si Adolfo at nang mapatapat ito doon sa may tindahan, nakita niya ang apat na tao na nag-iinuman at nandoon si Nunoy kaya huminto siya at nagkunwaring bibili doon sa tindahan. At nang makalapit siya, ay kita niya talaga na yung baso na may alak na hawak ni Nonoy at ibibigay na sana doon sa isang kainuman nito, ay kulay itim ang laman. Di ba beer ang iniinom nila? Bakit kulay itim ito na parang may mga maliliit na dahon sa loob ng baso? At hindi ito nalata ng mga kasama niya. Kaya nilepitan ito ni Adolfo. Kakilala naman niya ang mga ito. Sabi niya, Tol, Nunoy, pwedeng makitagay ba? <laughs> Pangisingisi na sabad niya. Kaya ang ginawa nung isa ay ibinigay kay Adolfo ang inumin. Kinuha agad ito ni Adolfo at pagkahawak niya doon sa baso ay agad na ininom niya ito pero bago dumampi sa kanyang labi ang baso ay nag-orasyon muna siya ng mga buhay na salita biglang bumalik ang dating kulay ng ber pagkatapos ibinalik niya ito kay Nonoy sabi niya maraming salamat tol talagang nauuhaw ako nakita niya ang galit na mga titig ni Nonoy sa kanya pero hindi na niya ito pinansin tumalikod na siya at umalis. Pero bago siya umalis, ay nilagyan niya muna ng mga dasal at panguntra ang mga kasama ni Nunoy para hindi umipikto sa kanila ang lason. Kumpirmado na, hindi na niya kailangang magmanman pa. Ito nga ang manlalason. Pero bakit niya ginagawa ito? Ilang sandali, Napansin ni Adolfo na namamanhit ang kanyang panga. Parang hindi niya kayang ibuka ang kanyang bibig. Kung ganon, ay tumalab pa rin sa kanya ang lason. Kaya agad na kinuha niya ang maliit na bute at ininom ang laman nito. Agad na bumalik sa normal ang kanyang panga. Sabi sa isip niya, tangina. Kahit sa ginawa kong orasyon Natablan pa rin ako ng lasun Malakas talaga ang taglay nito Pumunta muna si Adolfo sa kanyang lulo Nagiba siya ng plano Pupuntahan niya Mamayang gabi ang bahay ni Lanonoy Susubukan niya ito Kung hindi man niya ito mapatay Kailangang maalis sa katawan nito Ang mga taglay na kaalaman May paraan na siya kung paano magagawa niya ito. At pagsapit ng alasiti ng gabi, nagpaalam na si Adolfo sa kanyang lulo. Bilin ng kanyang lulo na sundin ang lahat na sabi niya dahil hindi basta-basta ang kaalaman ng malalaso na yon. Pero alam naman ni Adolfo yon. Napatunayan niya yun kanina kahit na binigyan niya ng orasyon, ang ginawang lason kanina doon sa nag ay tumalab pa rin ito sa kanya. Naglalakad lang si Adolfo. Hindi naman kalayuan ang bahay nila Tino at Ali, ang mga tiyahin at tiyuhin ni Nunoy. At ang bahay nito ay nakatayo doon sa may gilid ng palayan. Walang malapit na kapitbahay sa mga ito. Kaya madali lang ni Adolfo na magmanman ni Nunoy at subukan ito. Nang makarating at papalapit na si Adolfo, maingat na ang mga galaw niya. Dahan-dahan na lumapit ito doon sa bahay ni Latino at Tali. Dumaan siya doon sa mga kasagingan. Nagsimula na din siyang mag-uusal nang mga orasyon para hindi siya maramdaman ni Nunoy Nang tuluyang makalapit na siya, nakatago siya doon sa puno ng mangga. Nang magsimulang magkahulan ang mga aso nila Tali at Tino, agad na nag-orasyon si Adolfo ng orasyong pangpakalma. Kaya agad na mahimit ang mga aso pinakiramdaman niya ang paligid at ang bahay. Tanging ilaw lang ng gasira ang nagliliwanag sa loob. Siguro ay tulog na ang mga ito. Pero si Nonoy, imposibleng tulog na din ito. Maaga pa kasi. At ilang sandali, nang mapalingon siya doon, kasi may naaninag siyang parang anyo ng tao doon sa sagingan. Kaya agad na nag-orasyon siya at mabilis na tumakbo papunta doon sa kabilang sagingan. Naramdaman niya kasi na may panganib sa paligid. Pagdating niya doon, agad na kinuha ang agimat ng saging at pinakain ng orasyon, saka ikinarga sa kanang kamay. Humanda na siya. Baka kasi nahalata ni Nunoy na nandito siya at nagplano na ito kung paano siya mahuhuli at mapapatay. Nang matapos na niya ang orasyon, agad na tumakbo siya paikot doon sa sagingan kung saan niya nakita ang tao kanina. Dahil sa kanyang agimat ng saging, parang lumulutang na lang si Adolfo sa hangin sa sobrang bilis. At nang makarating na ito, doon sa kabilang sagingan. Tama siya. Sinunoy nga. Lumagpas lang muna siya nito. Agad siyang nag-orasyon at gumawa muna siya ng pambakod. Pero may nararamdaman siya na parang nahihilo na. Saka may naamoy si Adolfo na napakasakit sa sintido. Kaya napatigil siya sa pagtakbo at nagtago agad doon sa sagingan. Pero tumatakbo ng sinunoy papunta sa kanya. Tang ina ka, Adolfo. Alam kong may kakayan ka. Ako pa talaga ang sinusubukan mo. Magsisi ka ngayon. Sabi ni Nunoy na may mga inilabas na maliit na buti galing sa bulsa. Napapikit si Adolfo sa sobrang sakit ng kanyang sintido at bago makalapit si Nonoy, agad siyang nag-orasyon ng pangharang. Nang matapos niya ito, may dinukot siya sa kanyang bulsa na maliit na buto at kinain niya ito. Ito ang hiniling niya sa kanyang lulo, ang makahingi ng buto ng kahoy ng asiple. Kaya nitong pagalingin agad ang sugat at kahit na anong orasyon, atake, atake, ng kalaban. Binigyan siya ng apat na piraso ng kanyang lolo. Kailangan gamitin niya ito sa mga pagkakataong ganito. At pagkatapos, nawala na yung hilo na naramdaman niya, pati na ang sakit sa kanyang ulo. Malapit na si Nunoy. May bigla itong isinaboy sa angin galing sa dalang maliit na buti. Sumabog ka agad doon ang napakabahong likido galing sa buti na yon. Parang amoy ng asopre. Kaya bago pa siya maabot, sa laso na ito, ginamit niya agimat ng saging at mabilis na tumakbo patras. Lumabas muna siya doon sa sagingan at sumuot doon sa kawayanan. Sobrang bilis ni Adolfo pero kita pa rin siya ni Nunoy. May mga karga din pala ito bukod sa panlalason. Hinabol siya ni Nunoy at ang nakakagulat ay nasasabayan ito ang bilis ni Adulpo. Kaya ang ginawa ni Adulpo nilabas niya ang maliit na tila na kulay pula. Nilagyan niya ito ng orasyon saka pinalipad sa ere. Pagkatapos nagtago kagad siya sa likod ng puno ng niyog. Agad na lumipad yung tila at tumama sa naghahabol na si Nunoy. At pagkadampi ng tila sa katawan nito, agad na napatigil si Nunoy sa pagtakbo. Parang naninigas ang buong niyang katawan. Nang makita yun ni Adolfo, agad na lumabas siya at napakabilis na tumakbo papunta kay Nunoy habang nakaamba na ang isang kamay nito para sa si Nunoy kailangang magawa ito ni Adulpo sa loob ng limang segundo lamang dahil ang bisa ng kanyang ginawang orasyon ay limang segundo lang hindi na nailagan ni Nunoy ang napakalakas na sapak ni Adulpo sa mukha niya parang nabasag ang panga ni Nunoy rinig ni Adulpo ang parang lumalagotok na mga buto nito sa panga. Agad na bumulagta ito sa lupak. Pero ang tibay din nito, Kahit na napuno na ng dugo ang mukha nito, ay pilit pa rin na bumabangon habang galit na galit na nakatingin kay Adolfo. Tang ina, ang tigas naman ng isang to. Sabi ni Adolfo, huwag ka nang bumangon, unoy ayaw kitang patayin. Ang gusto ko lang ay tigilan mo na ang paghasik ng lagim dito sa barangay Bugo. Walang kasalanan ang mga taong pinatay mo. Sabi ni Adolfo. Pero ngumisi lang ito habang nakatingin sa kanya. Sabi ni Nunoy, kung makapagsalita ka ay akala mo na panalo ka na. Nang marinig ito ni Adolpo at makita niya na may dinukot ito sa kanyang bulsa, wala nang inaksayang sandali si Adolfo Mabilis itong kumilos at tumakbo papunta kay Nunoy. Pero ilang hakbang lang ay napartigil siya. Nangangatal ang buong niyang katawan, lalo na ang kanyang tuhod. Bakit? Ano ang nangyayari? sabi sa isip ni Adolfo. Nakatayo na si Nunoy at papalapit na ito sa kanya habang nagpapahid ito sa dugo na umaagos galing sa kanyang bibig. Sabi nito kay Adolfo, Tumalab na ba ang lason na ginawa ko, Adolfo? <laughs> Ngayon ay ako naman. Napaisip si Adolfo kung ganun, bago pa niya ito masapak, ay nailagay na sa kanyang katawan ang ginawa nitong lason. Kahit na hindi ito makagalaw kanina. Nag-urasyon ka agad si Adolfo, pero huli na. Isang mahinang tapik lang ni Nunoy ang tumama sa kanyang balikat ay parang napaparelisa na ang buo niyang katawan. Napaluhod hanggang bumagsak sa lupa si Adulpo. Hindi na siya makagalaw. Naalarma na si Adulpo. Maaring katapusan na niya kapag hindi siya makagawa ng paraan. Agad na inusal ni Adulpo ang orasyon na pangtakas. At nang makagalaw na siya, agad na dinukot ang maliit na buto ng asipri sa kanyang bulsa at agad na nilunok niya ito. Bumalik na ang lakas ni Adolfo. Agad na gumulong siya at tumalon pa atras. Nagulat si Nunoy na pa din ito. Akala niya kasi ay natalo na niya si Adolfo. Sabi agad ni Nunoy, Putang ina, ba't nakagalaw ka pa? Nag-iisip na si Nunoy ng paraan para tuluyan ng mapatay si Adolfo hindi na niya pwedeng buhayin pa ito. Alam na ni Adulpo ang sikreto niya. Sagot naman ni Adulpo, Bakit nonoy. Akala mo ba ay ganun ako kadaling mapatay? Ngayon, ako naman. Ang sabi ni Adulpo at agad na kinargahan uli ng dasal ang agimat ng saging at mabilis na tumakbo itong papasugod kay Nunoy. Habang si Nunoy naman ay agad na humanda, may kinuha itong bulaklak galing sa kayang bulsa, dinasalan at itinapon sa lupa. Agad na umalingasaw ang baho na galing dito. Habang si Adolfo ay kinuha na niya ang isa pang bigay ng kanyang lulo kukoy. Isang maliit na kabibi na kulay asul. Habang tumatakbo siya dulpo, pinakain niya ito ng dasal. At nang makalapit na siya, agad na itinaas niya ang kabibi. Lahat na baho at amoy galing doon sa bulaklak na ginamit ni Nunoy ay sinipsip ng kabibi na hawak ni dulpo. umatras si Nunoy. Natataranta na siya. Hindi umubra ang ginamit niyang lason kay Adolfo. At nang makalapit si Adolfo kay Nunoy agad na sinambit niya ang tatlong buhay na salita. Ibinato niya ito kay Nunoy. Pakiramdam ni Nunoy parang sumabog ang kanyang utak. Parang napatulala ito pagkakataon na yun ni Adolfo. Buong lakas na sinapak niya ito sa mukha at sinundan pa ng isang sipa sa tiyan. Tumilapon ito at napagulong sa lakas ng sapak na yun. Sinundan agad ito ni Adolfo. Nakita niyang hindi na gumagalaw si Nunoy. Nakabulagta ito sa lupa habang umaagos ang dugo sa ilong at bibig. Mabilis na nag-urasyon si Adulpo habang inilagay ang kabibi sa noon ni Nunoy. Ito ang paraan ni Adulpo para mahigop ng kabibi ang lahat na kapangyarihan at kakayahan ni Nunoy para hindi na itong magamit pa sa kasamaan. Pakiramdam ni Adulpo parang may kurinte na galing doon sa kabibi kita din niya ang parang maitim na usok ang lumabas sa katawan ni Nonoy at papunta ito doon sa kabibi. Mga sampung minuto din ang itinagal sa kanyang ginagawang ritual para tuluyan na itong mapatahimik. Tumayo na si Adolfo. Masaya siya. Tagumpay siya sa kanyang balak ayaw niyang pumatay ng tao. Kaya humingi siya sa lulo niya na gamit para matalo si Nunoy at tuluyang mawala ang mga kalaman ito na ginamit sa kadiliman tulad ng panlalason. Papauwi na si Adolfo. Naglalakad na siya papunta sa bahay ng lulo kukoy niya. Ibabalita niya agad ang tagumpay na nagawa niya ngayon. At ilang minuto na paglalakad ay narating na din ni Adolfo ang bahay ng lulo ko niya. Nagtawag agad siya. Mag alas unsi pa naman ang gabi kaya gising pa ang kanyang lulo. Agad na binuksan siya nito at kinumusta sa mga nangyari sa lakad niya. Ikwininto naman ni Adulpo ang lahat-lahat, sabay bigay nung kabibi. Sabi ni Lolo Kukoy, Mabuti at nagawa mo ang dapat gawin na Adulpo. Akin na ang kabibi. Ilalagay natin ito sa ilalim ng altar at pakakainin ng dasal. Delikado kapag nakawala ang lason na nahigop nito dinala agad ito ni Lolo Kukoy sa altar at nagdasal siya ng mga pambakod para hindi na makalabas pa ang mga nahigop nito. Alam kasi ni Lolo Kukoy na malakas ang pwersa nung manlalason na nasa loob ng kabibi. Pagkatapos magdasal, kinausap niya si Adolfo. Sabi nito, Adolfo, malayo na rin ang narating ng inyong kakayahan. Lalo ka ng lumakas. Pero sa mundo natin, lahat na malakas ay makakahanap ng katapat. May ipagagawa ako sa iyo at kailangan mo itong gawin sa lalong madaling panahon. Kabilugan ng buwan sa makalawa. Kunin mo ang agimat ng kampana pagsapit ng hating gabi puntahan mo yung simbahan sa lungsod at akyatin mo ang kampana. Kusang lilitaw ito doon at pagkakataon mo na para makuha ang agimat. Pero hindi ito madaling gawin. Dahil pag magpapakita ang agimat ng kampana, asahan mo na marami ang mga nakabantay dito na mga inkanto. Bago mo ito makuha, kailangang talunin mo muna sila. Pero alam kong kayang kaya mo ito. Pangdagdag ito sa agimat mo. Baka balang araw ay may makakasulubong ka na mas malakas pa kay Nunoy. Kailangan lumakas ka pa para ikaw na ang susunod sa aking mga layunin. Ang makatulong sa mga tao at ipangtanggol sila galing sa mga kampo ng dilim. Sagot naman ni Adolfo. Maraming salamat, Lolo Kokoy. Gagawin ko ang mga sinasabi mo at pangako. Kukunin ko ang agimat ng kampana. At pagkatapos ay natulog na ang dalawa. Kinabukasan, maaga pa lamang ay nagpapaalam na si Adolfo sa kanyang lulukukoy na umuwi na muna sa kanila. At ipinangako nito na kinabukasan pagsapit ng alas dusi ng gabi, kukunin niya ang agimat ng kampana. At ilang sandali ay agad na naglakad si Adolfo papauwi sa kanyang mama at papa. Pero pagsapit niya doon sa may tindahan. May mga iilang tambay ang maagang nag-uumpukan. At rinig ni Adulpo ang mga pinag-uusapan ng mga ito. Si Nunoy daw ay patay na. Nakita na lang daw ito ng kanyang tiyuhin na si Tino na nakabitin ito sa puno. Doon sa puno ng langka habang may lubid ang liig nito. Patay na ito ng abutan ni Tino. Kaya gulat na gulat si Adolfo. Bakit nagkaganon? Bakit nagpakamatay si Nunoy? Muling naglakad si Adolfo. Pauwi sa kanila. Pero iniisip pa rin niya yung nangyari kay Nunoy. Iniwan niya ito doon sa may kawayanan pero buhay pa ito bakit nagpangamatay si Nunoy hindi ba nito natanggap ang kanyang pagkatalo hanggang sa nakarating na si Adulpo sa bahay nila agad na naghanda ang kanyang mama ng agahan para kay Adulpo ngayon ang iniisip na naman niya ang tungkol sa agimat ng kampana bukas ng hating gabi ay kukunin niya ito kahit na sino pa ang hadang kahit na mga inkanto pa ang mga ito wala siyang tinatatakutan at wala siyang pakialam pagkagising ni Adulpo tumulong muna ito sa gawaing bahay bago nagpaalam sa kanyang mama na may pupuntahan siya alam na ng mga magulang niya pag ganito ang paalam niya hindi naman mahilig sa barkada itong si Adolfo wala ring bisyo tanging nahuhumaling lang talaga ito sa mga agimat at sa pag-aaral ng mga buhay na salita sabi na lang ng mama niya. Mag-iingat ka, Adolpo. Naglalakad na si Adolpo. Papunta siya doon sa napakalaking puno ng baliti. Lagi niya itong ginagawa kapag may misyon siya tungkol sa mga agimat o pag-aaral ng orasyon. Buong araw na magdasal siya doon sa puno ng baliti. May kaibigan din kasi siyang inkanto doon. Si Bugoy, isang kapre. Medyo malayo-layo ng kabayan ang puno na yon. Nasa unahan pa kasi ito ng kanilang barangay, malapit sa ilog. Ilang minuto din na naglalakad si Adolfo hanggang sa marating na niya ito. Agad na tinatawag ni Adolfo ang kaibigan niya, si Bugoy agad naman na nagpapakita ito. Nagkukumustahan lang ang magkakaibigan. At ilang sandali ay nagsimula na itong magdasal. Nilatag niya ang maliit na banig, saka lumuhod. At nagsimula ng magsambit ng mga dasal. Buong araw niya nagagawin yun. Habang ang kaibigan naman niyang kapre, ay nakabantay lang sa kanya. Mahirap na. May mga ibang inkanto at maisipan pa na paglalaruan siya. Maluwag pa naman ang dipinsya niyang kapag nagdarasal siya. Walang tigil at pahinga si Adolfo sa darasal hanggang sumapit na ang alasays ng hapon. Tumigil na siya at tumayo. Lumapit ito sa kanyang kaibigan at nagpapasalamat. Pero hindi pa umalis sa dulpo Humiga muna ito sa dala niyang banig. Mamayang hating gabi pa kasi lalabas ang agimat na yon ng kampana. Pero bago ang hating gabi, pupunta na siya doon. Uunahan na niya ang mga inkanto. Naidlip muna sandali sa dulpo hanggang mag alas 11 na ng gabi. Bumangon na ito at nagpaalam sa kanyang kaibigan. Uras na para punta niya ang kampana. Mabilis na naglakad si Adolfo. Binabaybay niya ngayon ang daan papunta doon sa simbahan. Doon sa simbahan ng lungsod. Mga isang uras din ang lalakarin niya nag-iisip siya kung paano at saan siya makakakyat na hindi mapapansin ng nagbabantay sa simbahan. Makalipas ang ilang minutong paglalakad, ay narating na din ni Adolfo ang simbahan. Sobrang tahimik ng paligid. Klaro at kita niya ang mga punong kahoy sa paligid ng simbahan. Maliwanag kasi ang buwan. At nakita na niya ang kampana. Napagpasyahan niya na aakyat na lang siya ng diritsyo doon. Wala namang tao sa paligid. Siguro ay tulog na ang nagbabantay dito. Dumiritsyo lang ng lakad si Adolfo hanggang sa mapatapat na siya doon. Wala pa naman siyang nararamdaman na anumang kakaiba sa paligid. Wala pa siyang nakita na mga espiritu o inkanto. Kaya umakyat kagad siya sa taas hanggang sa makarating na siya doon sa tuktok. Napakasarap na lang ang hangin. Nakaharap na siya ngayon sa kampana. May labing limang minuto pa bago mag alas dosi. Kaya umupo na lang muna siya doon sa sahig habang naghihintay. Pasipul-sipul pa si Adolfo habang nakikiramdam sa paligid. Hanggang sa bigla siyang napatayo. Umihip kasi ang hangin na napakalamig sa balat. Kakaiba ang lamig nito. Kaya dumungaw siya doon sa babak. At yun na. Nakita na niya ang mga iba't ibang klase ng inkanto. Pero hindi pa lumapit ang mga ito sa kinatatayuan ng kampana. Nasa malayo lang ang mga ito at nagmamasid lang sa kanya. Limang minuto na lang, mag alas dosi na. Nararamdaman niya ang sobrang lakas na puwersa ng paligid. Sabi ni Adolfo, ito na. Ito na ang sinasabi ni Lolo kokoy agad na nag-uusal ng mga orasyon na pangbakod sa si dulpo, Nakita na din kasi niya ang mga maliliit na nilalang na mabibilis na umakyat ng kampana galing sa babak. Pagkatapos ay nag-orasyon uli sa dulpo, ng orasyon na pangharang. Pero hindi pa niya natapos ang ginawang orasyon. Nandoon na ang mga maliliit na nilalang nagtatakbuhan ito na paikot-ikot sa kanya. Naiinis na si Adolfo. Sabi niya, mga makukulit kayo ha. Tingnan natin ngayon. Tinapos ka agad ni Adolfo ang orasyon. At nang matapos na niya, agad na ibinato ito doon sa mga maliliit na nilalang. Pero biglang may isang matanda na Nagsuot ng kasuotan ng Madre Ang lumitaw at sinangga ang ginawa niyang orasyon Puti Sino to? Tanong sa isip ni Adolfo Parang Madre ang nasa harapan niya Hindi lang niya klaro ang muka nito Dahil bukod sa medyo madilim doon sa itaas Natatabunan pa ito ng damit na pang Madre Agad na nag orasyon si Adolfo ng orasyon na panggapos. Igagapos niya ang isang ito at itapon niya sa kadiliman. Pero hindi pa siya nakapagsimula sa pag-uusal. Biglang tumaas ang kamay nito at akmang sasakali na siya at mabilis na tumakbo papunta sa kanya. Uy! Ano At biglang gumulong si Adolfo. Muntik na siyang tumama doon sa kampana. Pag nagkataon, baka tumunog ito at magising pa ang nagbabantay ng simbahan. Biglang lumapit sa kanya ang mga maliliit na nilalang. Nagbanggit ka agad ng apat na salitang buhay si Adolfo. At pagkatapos, agad na nagpulasan ang mga nilalang na yon. Parang nasusunog ang mga ito. Tumayo na si Adulpo. Alas dusi na. Sabi kasi ni Lolo Kukoy niya, pagsapit ng alas dusi, may lalabas na isang maliit na bato sa loob ng kampana. Kunin niya ito agad bago pa mawala uli at talunin ang mga inkantong nakabantay sa agimat. Inaabangan na lang ni Adulpo ang paglabas ng agimat ng kampana. Pero biglang sinugod na naman siya nung madre. Kaya ang ginawa niya, sinuntok niya ito ng buong lakas. Tinamaan ito sa mukha. Pero imbis na yung madre ang tumilapon, ay siya pang tumalsik at bumangga siya doon sa kampana. Tumunog agad ito ng napakalakas. Pumain lang ito sa gitna ng kadiliman ng gabi sa isip ni Adolfo. Baka magising ang nagbabantay ng simbahan at mapagkamalan pa siyang magnanakaw. Kaya agad na nag-usal siya ng matas na uri ng pambako na orasyon para pansamantalang hindi na muna makakalapit sa kanya ang inkanto na nag-anyong madre. At ilang sandali, nakita na niya ang paglabas ng agimat. Kumikislap ito at lumikha ng liwanag sa gitna ng dilim. Tuwang-tuwa si Adolfo. Hinawakan niya kaagad at kinuha. Pagkatapos, pinakain niya ito ng dasal at isinilid sa isang maliit na supot na daladala niya. At pagkatapos, ay pinakain niya ito ng dasal. Nang matapos na ni Adolfo ang ginawang orasyon, Agad na naglaho ang mga engkanto at espiritu sa paligid. Muling tumahimik ang paligid ng kampana. Tuwang-tuwa si Adolfo. Sa wakas, nadagdagan na naman ang mga gamit niya. Excited na siya na ibalita ni Lulukukoy niya ang tangumpay niya ngayon. Mabibilis ang kanyang mga lakad papauwi na siya sa bahay ng kanyang lolo. mag una na din kasi ng madaling araw. At nang makarating na si Adolfo doon sa bahay ng kanyang lolo, agad na pumasok ito at dumaan sa may bintana. Ayaw din kasi niya na maisturbo pa ang kanyang lolo kukoy. Lagi din naman na ginagawa ito ni Adolfo sa tuwing gabi na siya makakauwi. Pagkapasok niya, dumiritso kagad siya sa kwarto at humiga. Bukas na lang niya ito sasabihin sa lulo kukoy niya. Siguradong matutuwa ito sa kanya. Hanggang sa makatulog na din si Adolfo. Kinabukasan, nagising na lang si Adolfo nang gisingin ito ng kanyang lulo kukoy. Adolfo, Adolfo, kumain ka na nakahanda na ang agahan. Kaya agad na bumangon siya at lumabas agad ng kwarto. Sinabi din ka ni Adolfo ang mga nangyayari kagabi na nakuha na niya ang agimat ng kampana. Sabi ni Lolo Kukoy, wag ka munang matutuwa, Adolfo. Nasa sayo nga ang agimat na yan, pero may mga pagdadaanan ka pa bago mo ito magamit ng maayos kailangan mo muna na makikiusap sa hari ng mga engkanto na nangangalaga ng agimat na yan. Pupunta ka mamayang gabi sa simenteryo. Magdasal ka doon at makipag-usap ka sa haring engkanto. Pasasalamat ka na lang, Adolfo, kapag walang ibibigay na pagsubok ang mga engkantong yon sa iyo. Nasa na si Adolfo dahan-dahan na itong kumakain. Sagot niya sa kanyang lolo kukoy, Okay lolo, gagawin ko yan. Wala akong inaayawan at wala akong kinatatakutan. Sagot naman ng kanyang lolo kukoy, Mabuti kung ganun, Adolpo. Gusto ko yung tapang mo. Sinadya ko talagang ipakuha sa'yo ang agimat na yan dahil magagamit natin yan sa makalawa. Napatigil sa pagkain si Adolfo. Sa makalawa lo? Saan? Saan tayo pupunta? Nagtatakang tanong ni Adolfo. Sagot naman kanyang lolo kukoy. Pupunta tayo sa bukirin ng kabadyangan. May kaibigan ako doon at nagkasakit ang kanyang apo. At malubha na ito, Adolfo may sabi-sabi kasi na kinulam daw ito. Mga asawang daw ang may gawa. Humingi siya sa atin ng tulong. Kaya mamayang gabi, Kailangan mapaamo muna ang mga engkanto, Adolfo. Para ibigay na sa'yo ang basbas sa paggamit ng agimat ng kampana. Isa sa mga pinakamalakas na agimat ang hawak na yan, Adolfo. Pagkaingatan mo yan. Pagkatapos kumain, nagpahinga sandali si Adolfo. At ilang sandali, pumasok na ito sa kwarto. At katulad ng dati, dapat ay pakainin niya ng dasal ang bago niyang agimat. Ang agimat ng kampana. At kapag may mga lakad siya na ganito, buong araw siyang magdarasal para magkarga sa kanyang mga gamit. Pagkapasok niya, agad siyang lumuhod habang nakalipa ang mga kamay. At ilang sandali, nagsimula na siyang magdasal. Buong araw niyang gagawin ito. Titigil na lang si Adolfo pagsapit ang alasais ng hapon. Pagtumunog na yung kampana ng simbahan. Saka na lang ito kakain. Patuloy lang sa pagdarasal si Adolfo hanggang sumapit na ang alasais ng hapon tumayo na ito, kinuha ang agimat at ibinalik sa kanyang bulsa. Mamayang hating gabi, pag-iisahin na niya ang agimat at ang kanyang katawan. Tulad ng agimat ang saging na inilagay niya ito sa kanyang kanang paa. Kaya ito ang nagbigay sa kanya ng kakaibang bilis pag ginamit na niya ang agimat ng saging. Kumain na muna si Adolfo. Wala pa kasi ang kanyang lulu kukoy. Sigurado siya na nasa likod ito ng bahay. Doon sa mga kaibigan itong sigbin. Kaya pagkatapos kumain ni Adolfo, lumabas siya ng bahay at pinuntahan si ko Kukoy. At tama nga siya, nakipag-usap ito doon sa mga alagang sigbin. Nang makalapit na si Adolfo, agad naman na tumakbo papunta sa kanya ang mga alaga ng kanyang lulo yung parang aso na namimiss may yung may-ari. Hinawak-hawaka naman ang ulo ng mga ito ni Adolfo. Saka umupo na siya sa tabi ng kanyang lolo. Sabi niya nito, Lo, pagkatapos ng misyon ko mamayang gabi at doon sa kaibigan mo, pupuntahan ko na ang bundok ng kinalawa. Itutuloy ko na ang matagal ko ng plano, ang kunin ang agimat ng limatok. Kahit na anong mangyayari, ay kukunin ko ang agimat na yon. Sagot naman ni Lolo Kukoy, Ikaw ang bahala, Adolfo. Alam kong malakas ang kakayan mo. Ang makakalaban mo doon, bukod sa mga engkanto, ay ang mga aswang na aniningaw. Isang uri ng aswang na naninirahan sa mga kagubatan mabangis at walang awa. Pero sa sitwasyon mo ngayon, malaki ang tiwala ko sa iyo, Adolfo. Kaya mo ang lahat. Nag-uusap lang ang maglulo hanggang sumapit na ang alas unsi ng gabi. Medyo malapit lang naman ang simenteryo. Kaya nagpaalam na si Adolfo sa kanyang lulo. Puntahan na niya ang sinasabi nitong simenteryo at ilang sandali, naglalakad na si Adolfo. Ramdam na naman niya ang mga mahihinang inkanto na nagpaparamdam sa kanya. Hindi naman ito pinapansin ni Adolfo. Mahihina lamang ang mga ito. Nangungulit lang. Nang sapitin na niya ang simenteryo, pumasok agad siya sa loob at dumiritso doon sa may malaking krus. Sakto naman na mag-alas 12 na. Sabi niya, sakto ang dating ko ah. Agad na lumuhod siya sa harap ng malaking krus at nag-uusal na ng mga dasal. Nakapikit habang nakadipa ang mga kamay. Lumipas lamang ang limang minuto. Biglang nag-iba na ang aura ng paligid. Umihip kaagad ang malamig na hangin. At ramdam na niya ang mga inkanto sa paligid. May mga nararamdaman pang asya na parang kinarabit ang kanyang likod. Sabi sa isip ni Adulpo, Tangina, mamaya lang kayo pagkatapos ko nitong dasal. Nang matapos na niya ang ginagawang dasal, agad na nag-uusal siya ng mga orasyon na panggapos. Naiinis na kasi siya sa mga engkantong nasa palibot niya. At nang matapos na niya ang orasyon, tumayo siya at lumingon. At laking gulat niya nang makita ang napakalaking nilalang, nakahiga at titig na titig sa kanya. Sabi sa isip ni Adolfo, ito na ba? Ito na ba ang sinasabing hari ng mga engkanto na nangangalaga sa agimat ng kampana? Sabi ni adolfo Ikaw na ba? Ikaw na ba ang hari ng mga engkanto? Ngumisi lang ito sa kanya. Sabi nito, Lumuhod ka sa harap ko at sambahin mo ako. Naiinis si adolfo at bakit ako luluhod sa'yo? Tanong ni Adolpo doon sa inkanto. Sagot naman ang engkanto, dahil may kailangan ka sa akin, di ba? Natahimik si Adolfo. Alam ka agad dito ang kanyang pakay. O di ba? Natahimik ka kasi totoo ang sinasabi ko. <laughs> Lumuhod ka na. Sabi pa nung inkanto. Kaya sagot ni Adolfo na inis na inis na talaga isa lang ang nilalang na sinasamba ko at sa kanya lang ako luluhod. Yun ang aming Panginoon. Dali-daling nag-uusal ng orasyon si Adolfo. Kung matigas ang inkantong ito, ay palalambutin niya para ibigay na ito ang basbas -bas para maging isa na ang katawan niya at ang agimat ng kampana. Pero hindi pa natapos ni Adolfo ang ginawang orasyon. Sing bilis ng kidlat, nawala ang inkanto sa kanyang harapan. At paglingon niya sa paligid, nakita niya ang mga bangkay nadahan dahan-dahan na bumangon galing sa mga nitso nito. At pagbalik ng tingin niya sa harap, ang mukha ng inkanto na ang kanyang nakikita. Napakalapit na nito sa kanya. Parang isang dangkal na lang ang pagitan ng kanyang mukha at ang mukha ng inkanto. Medyo napatras siya ng kunti. Ibabato na niya ang orasyon sa inkantong ito. Pero bago niya ito magawa, tumawa yung inkanto at sabi nito, Matapang ka binata. Sige na, pagbigyan na kita. Ibibigay ko na ang karapatan sa iyo sa pamamahala ng agimat ng kampana. Pagkakaingatan mo yan. Sa katumawa na naman uli at dahan-dahan na naglaho. Nagpapasalamat si Adolfo dahil agad na napaamon niya ang haring inkanto. Nawala na din ang mga nakikita niyang mga bangkay na bumangon kanina sa mga nitso muling tumahimik ang paligid. Bumalik na din sa normal ang ihip ng hangin. Dali-daling kinuha ni Adolfo ang kanyang agimat ng kampana na nasa kanyang bulsa. Pero wala na doon. Bakit wala na sa kanyang bulsa ang kanyang agimat? Hanggang sa may naramdaman si Adolfo na parang gumalaw-galaw sa kanyang kanang braso. Mayroong isang parang maliit na munggo ang gumagalaw-galaw doon. Kaya naisip agad niya na ang agimat na yon ng kampana sumanib na ito sa kanyang katawan, naging isa na sila ng kanyang agimat dahil sa pagbigay ng pahintulot ng Haring inkanto. Lalong natuwa si Adolfo. Agad na naglalakad na siya papauwi siguradong matutuwa na ang kanyang lulo kukoy. At ilang minutong paglalakad ay narating na ni Adolfo ang bahay ng kanyang lulo. Mag alas dos na ng madaling araw yon. Hindi na lang niya gigisingin ang matanda. Dahan-dahan na umakyat at pumasok si Adolfo sa bintana at tumuloy sa kanyang kwarto. Bukas na lang niya sasabihin kay lulo kukoy niya ang tagumpay sa kanyang lakad. At kinabukasan, nagising na naman si Adolfo nang gisingin ito ng kanyang lulo. Handa na ang agahan nila. Sabi nito, Bangon ka na Adolfo, apo. Handa na ang almusal at kumain ka na. Pagkatapos mong kumain, mag-igib ka ng tubig. Mamaya mo na sasabihin ang tungkol sa lakad mo at ngumiti si Lolo Kukoy. Sabi pa nito, alam kong tagumpay ang lakad mo kagabi. Halina, na, kumain ka na. Bangon ka na dyan. At tumalikod na ito. Pagtingin ni Adolfo sa rilo, mag alas noybi na pala ng umaga. Kaya agad na bumangon siya at kumain na sa kusina. Pagkatapos, agad naman na nag ng tubig. Nang matapos na ni Adulpo ang lahat na iniutos ng kanyang lulo, hinagilap niya ito kasi sasabihin na niya na iisa na ang katawan niya at ng agimat ng kampana. Pinahihintulutan na siya ng haring inkanto na siya na ang mga ngalaga sa agimat. Pero wala ang kanyang lulo kukoy. Pinuntahan na din niya ang likod ng bahay doon sa may puno kung saan ay nandoon ang mga kaibigan at alaga nitong sigbin. Pero wala doon. Nasaan ba si lulukukoy niya? Sabi ng isip ni Adolpo Pumasok na lang ng kwarto si Adolfo. Tiningnan niya ang kanyang braso. Sinubukan niyang gamitin ang agimat ng kampana. Agad na nag-uusal siya ng mga orasyon. Saka ikinarga sa kanyang kanang kamay at mabilis na sinuntok ang maliit na misa. At nagulat si Adolfo dahil nasira at tumalsik ang iba't ibang bahagi ng misa. Naku, patay ako kay lolo nito. Sabi sa isip ni Adolfo, bakit pa kasi dito niya sa misa ginamit ang agimat ng kampana? Agad na naghanap ng martilyo at ilang piraso ng kahoy si Adolfo ayusin niya ang misa baka pagagalitan pa siya ng kanyang lolo at makalipas ang dalawang oras ay dumating na ang kanyang lolo Kokoy at may kasama itong isang lalaki pinapapasok ka agad ng kanyang lolo Kokoy ang kasama at ipinakilala kay Adolfo ito pala ang pamangkin ng kanyang kaibigan na humingi ng tulong sa kanila dahil sa pagkakasakit ng apo nito na nabarang ng mga aswang. Ito ang sasamahan nila papunta doon sa barangay Kabadyangan. Mamayang alas 5 ng hapon na pala sila aalis at pupunta doon sa kaibigan ng kanyang lolo. At ilang sandali, lumapit ang lolo kukoy ni Adolfo sa kanya at sabi nito, Adolfo, ihanda mo na ang mga dapat na dadalhin natin mamaya kunti ay alis na tayo. Magagamit mo na din, Adolfo, ang agimat ng kampana mo. Tingnan natin ang lakas nito. At pagkatapos, agad na naglakad si Lolo Kukoy pabalik doon sa bisita nila. Inihanda din kaagad ni Adolfo ang lahat na gamit na pwedeng dadalhin nila. At pagsapit ng alas 5 ng hapon, lumabas na lang bahay si Lolo Kukoy, Adolfo, at si John, John yung pamangkin ng kaibigan ng kanyang lolo Kokoy. Aalis na sila. Pupunta na sila sa barangay Kabadyangan. Agad na sumakay ang tatlo sa dalang motor ni Jun at ilang sandali, binaybay na nila ang kalsada na papunta doon sa barangay Kabadyangan. Mga isang oras din ang biyahe nila papunta doon. at makalipas ang isang oras ay narating na nila ang barangay kapadyangan Kasalukuyang naglalakad ang tatlo papunta sa bahay ng kaibigan ni Lolo Kokoy. Medyo malayo kasi ito ng kunti sa punong barangay. Nasa unahan pa kasi ito. Doon sa malapit sa ilog at katabi ng mga maisan. Wala na kasing sasakyan ang pwede na makakapasok dito kahit na motor ay hindi kaya naglalakad na lang sila. Nang marating na nila ang bahay ng kaibigan ni Lolo Kokoy agad na pinapapasok sila sa loob. Dalawa lang ang bahay na nakatayo dito. Kay Tatay Tiban, ang kaibigan ni Lolo at sa kapatid nito na si Aling Luning. Maganda naman ang paligid. Sobrang presko ng hangin, dala ng marami din kasi ang nakapalibot ng mga punong kahoy ang kasama ni Tatay Tiban sa bahay ay itong si Junjun, ang kanyang pamangkin. Si Aling Tasya na asawa ni Tatay Tiban at ang may sakit na si Edmar, labing tatlong taong gulang. Nang makapasok na sila sa loob ng bahay, agad na nagkumustrahan ang dalawang matanda, ang dalawang magkaibigan na si Lolo Kukoy at Tatay Tiban. Hanggang sa napag-usapan na nila ang kalagayan ng kanyang apo at bakit ito nagkasakit at kung sino ang mga maaaring may gawa nito at kung ano ang mga motibo. Sabi pa ni Tatay Tiban na gabi, gabi ay may mga kakaibang mga tinig na hayop ang maririnig nila. Pati nga sila aling luning ay natatakot na din. Tatlo lang pa naman sila doon, si Aling Luning ang asawa nito na si Mario at ang anak na si Marco. Gabi-gabi kasi nila naririnig simula ng magkasakit si Edmar ang mga iba't ibang busis ng hayop at yung parang nagtatakbuhan sa labas ng bahay. Kaya sabi ni Lolo Kukoy, Adol po magpauso ka muna sa labas sa paligid ng bahay para hindi na makakalapit ang anumang kampo ng kadiliman utos ng lulukukoy niya. At saka, sabi ni lulukukoy doon kay Tatay Tiban na kung totoo na may mga kinalaman ang mga aswang sa pagkakasakit ng kanyang apo, ay malamang na mga aswang ang umaaligid sa bahay nila tuwing gabi. Agad na pinuntahan ni lulukukoy ang kwarto, ang kwarto na may sakit kasama si Tatay Tiban. At agad na hinawakan ang pulso at binigyan ng ilang dasal. Sabi agad ni Kukoy, hindi ito na barang tiban. Nayanggaw ito. Sino-sino ba ang huling kasama nito? Kasi sinubukan ng mga aswang na hawaan ang apo mo sa pagiging pagkaaswang. Sigurado akong isa sa mga kaibigan niya ang may gawa at inihalo ito sa kanyang pagkain. Kaya nagkakaganito ito. May kinuha si Lulukukoy na parang powder galing sa kanyang bag na daladala at ibinigay ito kay Tatay Tiban. Sabi nito, Mag-init ka ng tubig, Tiban, at ihalo mo ito. Pagkatapos, ipapainom mo ito kay Idmar pagkagising niya. Habang si Adulpo at Junjo naman ay nasa labas, nagpapausok ang mga ito ng iba't ibang klase ng dahon at insinso. Mabisa itong pantaboy ng mga masasamang espirito at pangontra sa mga aswang. At pagkatapos ay umakyat ng dalawa, uras na ng hapuna nila. Pagkatapos kumain, pinainom kaagad nila tatay Tiban at lolo koko'y ang mainit na tubig kay Idmar na may halong gamot biglang nagsusuka agad ito. Kaya pinunasan agad ito ni Nanay Tasya. Sabi ni Lolo Kukoy, lumabas na ang nakain nito na mayanggaw. Pero may mga natitira pa sa kanyang tiyan. Nang mapatigil ang lahat dahil rinig na rinig nila ang busis galing sa dingding. Yung busis na parang inuubo. Kaya sabi ni Lolo koy Adolfo, ikaw na ang bahala sa labas. Sagot naman ni Adolfo, Sige, Lolo. At mabilis na naglakad, papunta sa pinto. At dahan-dahan na binuksan ito. At dahan-dahan din na lumabas. Nakikiramdam na muna si Adolfo sa paligid. At nagsimulang mag-uusal ng mga orasyon para mas makita niya ang mga aswang o nila lang sa paligid. At lali, yun na. Kita niya ang dalawa na nasa tapat sa kwarto ni Edmar at may tatlo pa doon sa may sagingan. Sabi sa isip ni Adulpo, lintik ng mga aswang na ito. Kinuha agad ni Adulpo ang agimat ng saging at ang agimat ng kampana. Masusubukan na niya ngayon ang bago niyang agimat. Kinargahan niya agad ng dasal at orasyon. Saka mabilis na tumakbo si Adolfo papunta doon sa dalawang aswang. Sobrang bilis nito na pati ang mga aswang ay hindi siya napapansin. Nang makalapit na si Adolfo doon sa dalawa, Sobrang nagulat ang mga ito. Agad na sinapak ni Adolfo ang isa at sinunda ng sipa sa mukha. Agad itong natumba. Tatakbo pa sana yung isang kasama pero agad na nahawakan ni Adolfo ang buhok nito sa ulo saka mabilis na hinila at pinatamaan ng siko sa ulo. Agad itong tumimbuwang sa lupa. Sa isip ni Adolfo, grabe pala ang lakas ng kanyang agimat ng kampana. Isang tama lang ay sapat na para mapatumba ang mga aswang na ito. Pero mabilis na napatalon pa atras si Adolfo dahil inataki na siya ng tatlong aswang galing doon sa sagingan. Kaya umatras si Adolfo habang umiilag sa mga atake ng kalaban minsan lang na nakaranas ng pakikipaglaban sa mga swang si Adolfo. Ito yung minsan na dumalaw sila ng kanyang lulo sa bukirin ng balulong. Bago pa lang ang mga agimat ni Adolpo at hindi pa siya sanay na gamitin ito sa mga panahong yon. Pero iba na ngayon. Mas malakas na si Adolpo. at mas marami na siyang alam sa mga buhay na salita, orasyon at dasala at mayroon pang hawak na malakas na agimat, ang agimat ng kampana. Muntik nang tamaan si Adolfo ng isang kalmot galing doon sa isang aswang. Buti ay napagulong siya sa kamabilis na hinawakan sa braso yung isa. Hinila niya ito at ubos lakas na sinapag sa mukha. Para itong pinutol na puno ng saging na natumba sa lupa. Napatigil sa pagsugod ang dalawa pang aswang. Saka tinutulungan itong makatayo ang tatlong bumulagta sa lupa. Sabi ni Adulpo wag na wag na kayong bumalik pa dito at tigilan nyo na ang mga ginagawa nyo sa apo ni Tatay Tiban. Pero may naramdaman si Adulpo Nasapak na tumama sa kanyang batok. Grabe ang lakas nito. Natumba siya sa lupa at agad na gumulong. Ramdam pa rin niya ang sakit nun. At medyo nahihilo din siya. Tanong niya sa isip niya, sino ba ang sumapak sa kanya? Sobra naman ang lakas nito. At pag angat niya ng mukha, isang matandang lalaki ang mabilis na papalapit sa kanya. At sabi nito, huwag kang pakialamiro lalaki at kayo ang dapat na umalis sa lugar na ito kung ayaw niyong madamay pa. At mabilis itong umaatake sa kanya. Agad na tatalon sana si Adolfo para makaiwas. Pero nahawakan na pala siya sa mga kasamahan nitong aswang. Tinamaan siya sa tiyan. Napaluhod si Adolfo sa sobrang sakit. Sino ba ang taong ito? Bakit sobrang lakas naman ng mga suntok at sipa nito? Nang makita ni Adolfo na papasugod na naman ito, agad siyang gumulong at mabilis na pinagsasapak ang mga kasamang aswang ito. Tinuhod niya ang isa sa mukha saka sinapak naman sa ulo yung isa. Hanggang sa napang-abot na sila at at ang matandang aswang. Kahit na malakas ito, gamit pa rin ni Adolfo ang agimat ng kampana. Nakatama na rin siya ng mga ilang suntok doon sa matandang aswang. Dalawang bisis na din itong natumba sa lupa. Pero matibay din, agad na bumabangon at patuloy sa pakipaglaban. Ang limang aswang na nakita niya kanina, ngayon ay sampu na. Kaya nahirapan din si Adolfo. May mga ilang sugat na din siya sa iba't ibang bahagi ng katawan. Buti na lang, may isang napakabilis na nila lang galing sa bahay nila Tatay iban at tinutulungan siya. Grabe din ang bilis nito. Isa-isang sinapak ang mga aswang. Silulukukoy niya pala Lulo, ikaw pala. Sagot naman ng kanyang lulo koy. Adolfo, mag-iingat ka sa matandang yan. Isa siya sa mga matatanda sa kanilang uri. Malalakas ang mga yan. Pero sa isip ni Adolfo, wala siyang kinatatakutan at inaatrasan. Mas malakas siya sa mga ito. Kaya ang ginawa niya, Agad na nag-uusal ng mga orasyon habang tumatakbo papasugod doon sa matandang aswang. Nagkabakbakan uli. Bumulagta na sa lupa ang mga aswang maliban doon sa matanda. Mabilis na pinagsasapak ang mga ito ni Lulukukoy. Ngayon kaharap na nila ang matandang aswang. At kahit na malakas ito ay hindi pa rin sapat sa lakas nila Adolpo at Lulukukoy nang matamaan ito ni Adulpo ng napakalakas na suntok gamit ang agimat ng kampana, tumilapon ito doon sa damuhan. At sinunda naman agad ito ni Lolo Kokoy. Agad na hinawakan ng ulo at nag-uusal siya ng mga orasyon. Sabi ni Lolo Kokoy, Huwag niyo nang guluhin ang apo ni Tiban kung ayaw mong mamatay. Bigyan ko kayo ng 24 oras para gawin 'yon. Saka agad na tumayo si Lolo Kukoy at naglakad papunta kay Edulpo. Habang ang ibang mga aswang na nakabulagta sa lupa ay unti-unting gumagapang at bumabangon. Pagkatapos, tinulungan nila ang matandang aswang para makatayo at mabilis na umalis ang mga ito sabi ni Lolo ko kay Adolfo. Tara na sa loob, Adolfo. Hindi na babalik ang mangyon, ngayong gabi. At sabay na pumasok ang dalawa sa loob. Sabi ni Lolo Kukoy, may mga dahon na gamot sa bag na daladala ko, Adolfo. Itapal mo yan sa iyong mga sugat. At pumasok uli si Lolo Kukoy sa kwarto ng batang si Edmar habang nag-uusap sila ni Tatay Tiban noon. Sabi ni Lolo Kukoy, gagaling na niyang apo Ang gagawin na lang natin, patuloy na painumin ng mga nilagang dahon na dala para tuloy-tuloy ang paglabas ng mga nakain niyang mga yanggaw. Buti ay naagapan natin agad. Kung hindi, limang araw simula ngayon ay magiging ganap na aswang na si Edmar. Malakas kasi ang nagyanggaw sa kanya. At totoo ang hinala niyong tiban. Mataas na uri ito ng mga aswang. Nang matapos na si Lolo Kukoy sa kanyang mga ginagawa, sabi niya kay Adolpo, Adolpo, magpapahinga ka muna. Gabi na. Baka bukas ay makakauwi na tayo. Sagot naman ni Adolpo, Sige Lolo, magaling na ba ang bata? Kaya sabi ng manilulo ko, o okay na si Adolfo. Bumuti na ang pakiramdam niya. At sigurado ako bukas na bukas din ay babalik ang mga aswang na yun dito at hihingi ng kapatawaran. At tumalikod na si Lolo Kukoy papunta doon sa sala. Doon kasi sila matutulog. Tumahimik na ang buong bahay nila, tatay-tiban, at pati na sa labas ay tahimik na rin. Wala na yung mga parang nagtatakbuhan na marinig nila, gabi-gabi, at ang mga busis ng ibon at insekto. Kinabukasan, maagang nagising, sila, Adolfo at Lolo Kukoy. Nagpapahangin sila at nilanghap ang sariwang hangin sa labas ng bahay kasama si Tatay Tiban. Habang si Junjun ay kasalukuyang naghanda ng almusal nila doon sa kusina. Nagpapasalamat si Tatay Tiban kay Lolo Kukoy at Adolfo. Sabi nito, Maraming salamat kaibigang Kukoy at sa apo mo. Kung hindi kayo dumating, baka nayanggaw na ng tuluyan ang apo ko na si Idmar. Sagot naman ni Lolo Kukoy walang anuman yon tiban tayo-tayo lang naman ang magdadamayan at magtutulungan at masaya din ako na uki okay na ang apo mo pero sandaling napatigil sa pag-uusap ang tatlo nang may nakita silang apat na katao na paparating habang inakay nila ang isa pa na parang hirap na hirap sa paglalakad at nang makarating na ang mga ito, sabi agad ni Adolfo, Lo, mga aswang ang mga yan. Sagot naman ni Lolo Kukoy, Oo Adolfo, yan ang mga nakasahupa natin kagabi. At ang isang inaakay nila ay ang matandang nakalaban mo. At nang makalapit na ang mga ito, agad na humingi ng kapatawaran ang tatlo at nangangako na hinding-hindi na gagalawin pa si Edmar. Sabi ni Tatay Tiban, mga walang hiya, mga walang utang na loob, naturingan ko pa naman kayo na aking mga kamag-anak at nagawa nyo pa ito sa akin at sa apo ko. Huwag na huwag na kayong magpapakita pa dito sa lugar namin, Pidring at Susa at pati na ang apo nyo wag na wag niyong palalapitin pa kay Idmar. Umalis na kayo, mga traidor. Tinanggal na din ni Kukoy ang ginawa niyang sumpa doon sa matandang aswang para gumaling na din ito. Nang makaalis na ang mga aswang, sabi ni Tatay Tiban, Hindi ko akalain na ang mga kamag-anak ko pa ang gagawa sa apo ko, Kukoy ang napangasawa kasi ng pamangin ko ay may lahing aswang. Yung daladala nila na matanda. Yun ang manugang ng pamangin ko. Pagkatapos kumain ng almusal, ay nagpaalam na sina Lolo at Adolfo kay Tatay Tiban at sa lahat ng membro ng pamilya para makauwi na. Paulit-ulit -ulit na nagpapasalamat ang mga ito kina Lulukukoy at Adolfo unang karanasan ni Adolfo sa mga aswang naggamit ang agimat ng kampana hindi pa niya masyadong gamay ang paggamit nito pero alam niya na sa paglipas ng panahon ay matutunan din niya kung paano gamitin ng tama ang lakas nito unti-unting nakilala na din si Adolfo sa lugar nila at sa mga kalapit barangay bilang isang antinggero